Day after day, I must reroll the winters without alone. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. When the smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. You are the one who makes me happy when everything else starts to break. Yours is the voice that wakes me morning and sends me out into the day. You are the brown that gets quiet listening to me. Sir GR, Miguel shout out. Sir GR, good evening. Salamat Sir GR sa paharang. Thank you, thank you. Happy Sunday, Sir GR. Ayan. Puntahan ko yung bahay mo. Nandito ako sa Tinumba ng Bagyo. Boy, one day ago. Tinumba ng Bagyong Upong. Paano ba kumanta, Sir GR, ng mga old song? Ayan, ano to? Mga tubo ba to? Tubo to, Sir GR? Mga tubuhan? Ayan, oo nga no. Dito sa amin, buti na lang lumagpas yung bagyo Sir JR dito sa lugar namin. Pero yung yung isla ng Masbate, yun ang nagrabe. In talaga. Dito sa amin, ano lang, konti lang naman na saging yung mga natumba. Ang dami pala, tanim mong tubo. Sarap nito. Wala kaming puno ng namimiss ko na yung nung maliliit pa kami. Mayroon kaming tanim nito sa likod bahay, Sir GR. Tapos hindi nakakalaki kasi pinapapak namin ang pinapapak. Sayang no, maliliit pa naman. Maliliit pa sila. Sayang. Ang dami pa naman din. Ang daming tubuhan. Tita May, mega love shoutout po, Tita May. Malakas ba yung bagyo diyan sa inyo, Sir JR?
Ayan, Tita May, puntahan po kita dito sa isa kong city kay Tres Marias Mix. Ayan. I-go to channel kita, Tita May. December ang harvest ko. December yung harvest mo dito sana. 2 buwan pa sana, no? Sayang. Kami nga, Sir GR, alam mo ba, hindi kami nakatulog nung time na yon, nung araw na yon, kasi akala namin, kasi nga binalita sa radyo na magsisignal number 4 daw, yung bagyo dito sa Sorsogon. Tapos, nag-worry kami sa aming mga niyugan, di ba? Kasi dito sa amin, ang source of income talaga namin ay kanyugan. Marami kaming kanyugan. Tapos doon sa kabilang farm, mga palay din. So doon talaga, buti na lang. Nung meron din naman naramdaman din naman namin yung hangin na malakas. Pero konti lang yung ulan na dala. Pero saglit lang naman. Nagsimula siya mga alauna ng madaling araw. Tapos hanggang siguro mag-isang oras lang din. Hindi gaano. Pero yung sa Masbate talaga, yun yung grabe yung ulan, hangin. Kasi sabi, 2 beses naglandfall doon yung bagyong Opong. Mm. May hangin-hangin din kasi no, kaya yung tubo talaga natumba dahil mabigat din yung mga dahon. Lalo kung may ulan. Ayan, Tita May, andito po ako sa iyong bahay. Tikman natin ang ihaw-ihaw dito sa RB Resto. Ayan, 2 days ago. Ayan. Dikit ko na rin po ito si aking Tres Mix vlog ko. Yung aking pangalawang bahay, Tita May. Si Sir GR, andito pa ako sa isa. Si Tres. Si Tres ang nandun kay Sir GR. Kay Tita May, si Tres Mix Vlog. O, di ba? Ang daming mga ni Tres. Ang daming barangay tanod. Tapos kanta ka? Handog ng Bear Brand. Ang 840 grams, 300 Ayan, asa na tayo? Bear Brand araw-araw. Lagi na lang stress, di pa makatulog. Iho, ako si Tatay Atay. Ang Atay, ang powerhouse of the body. And restlessness can be linked to your... Agay, ang daming paharang. Bicol at Quezon, Kopra, oo. Ang pangunahing hanap buhay kasi tagal ko sa ah, gan, Ganyugan, Ginyagan, Quezon. Oo, maraming diyan, Sir JR. Mga niyugan talaga. Pero alam mo, Sir JR, sa Eastern Samar, nakarating na ako doon. Ang dami din nilang niyog. Pero hindi sila yung nagkakawit. Sa ba? Sa Quezon. Ano ba yung pag, pag-harvest nila ng niyog doon, Sir JR? Kasi dito sa amin, ang gamit namin, yung kawit, yung mga dugtong-dugtong na bamboo. Pero doon sa Eastern Samar, nung nakarating ako doon, hinahayaan lang nila na malaglag yung niyog. Kaya naman, ang tagal-tagal nilang magkupra doon. Kasi nga, hinihintay nila na yung mga niyog na, yung tuyo na, yung talagang iha-harvest na, malaglag. Kaya naman, bago lahat malaglag yung niyog, yung iba, ang dami ng tubo, pwede nang itanim. Sabi ko, kakaiba din pala dito, no? Tapos parang binibinta nila ng binibilad nila sa araw, tapos yun, tapos ibibinta nila, parang hilaw pa. Kakaiba din. Dito sa amin talagang niluluto, yung niluluto sa kuprahan. Kawit din doon sa Quezon. Kaya nagtaka ako doon sa
sa ano yan, sa Samar, sa Eastern Samar. Sabi ko, buti na lang walang mga magnanakaw dito kasi kung doon yun sa amin, wala yan. Wala yan makikitang laglag sa puno. Marami yung kalaban. Kaya dito sa amin, Sir GR, yung pag-harvest namin every 45 days. Yun. Yung kahit hilaw pa siya, basta meron ng pwede na, yung naririnig na yung tubig ng niyog, ibig sabihin, pwede na yun. Kaya yun, kinakawit na nila yun. Sa ibang lugar daw, inaabot ng 3 months, 2 months, bago nila i-harvest yung niyog. Iba din sa kanila. Iba-iba talaga, no? Ayan, done watching na po, Sir GR. Ayan. Marami pa bang kailangan mong WH, Sir GR? Ilan pa ba kailangan mo? Kasi maghanap ako dito ng live mong medyo mahaba-haba. Mamayang gabi bago ako matulog, isa lang kita. Kaya lang, ayaw ko mag-post sa Sir GR, sa community ko, yung mga sinasalang ko, ayaw kong i-post doon. Kaya minsan, yung may mga messenger na kilala ko, sinesend ko na lang sa kanila. Pwede ako mag-post sa Ninja, pero sa main, ayaw ko. Ayan, kanta mo na si Tress. Salamat po sa 3 eyes na naandyan. Tapos na kay Sir GR, kay Tita May. Tingnan ko, silipin ko kay Tita May. Ayan, tapos na rin. Exit lang naman kasi yung kay Tita May. Four minutes lang naman kay Tita May. Dito sa amin, antique. Akyat. Antiki ba yan? Akyat? Akyat, Sir GR? Ang hirap naman ng paganyan. Grabe. Aakyatin mo, mamaya yan. May ano pa. Nakakapagod kaya yun, Sir GR, aakyatin mo yung puno ng niyog isa-isa? Grabe. Lalo na kung matataas. Aabot ka sa taas, pagod ka na. Ang hirap noon. Ang hirap kung aakyatin mo, Sir GR. Mamaya niya, nakakatakot. Malaglag ka pa. Ayan, you're welcome po, Sir GR. No worries. Ito po ako. Andito pa ako sa isang TV. Sa isang TV. Sa isang video, sa palay na malagkit. Napanood ko na to sa iba kong TV. Sa iba kong Ninja. Dito naman sa isa. Ayan, try na ni Tess magkanta dyan. Salamat po, Sir GR. Relax lang si Tress kahit hantay yung walang tinig. Si Dos, mamaya baka kumanta. I'm control, the lady with a plan. You're leaving the night. There's a little package I hold in my hand. Salamat sa paharap. I got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A kid of a fool, out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, and I feel her in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, a kid of a school, a fire of control, just another fool. You touch me and I weak, and I feel her in the wind. And I can't wait to feel you touching me again.
With you, I'm just another woman. Just another woman in love. Anne-Marie. Whitney pala to. I cried tears. You wiped it dry. I was confused. You blurred my mind. I sold my soul. You brought it back to me. It held me up. Give me dignity. Hindi mo masyadong alam. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again. To face the world out of my own again. PWD. Manay Oragon. So hard that I could almost see eternity. You needed me. Tama ba yun? You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you. Nagsimula na naman si Tres kumanta ng hindi alam. Manoy, PWD. Galap siya raw. Wala kang ano dito, Manoy, PWD, wala kang upload. Dami mo lang banana, sana. Ayan, sumasayaw si Sir JR. Mag-ano ng palay. Dreaming, I must be dreaming. Or I really lying here with you. Parang kanta to ni Ate Bella. Baby, you take me in your arms. Yan, dyan naman tayo din naman. Wide awake. Nakalimutan. Vitamin. Padala bukas. And I just fall in love again. Just wanna touch and let it happen every time that I go. Monday to Trends. Burn it too. I can't help myself. Fall in love with you, Sir Brad. Make a love shout out. Good evening, Sir Brad. Magic, it must not be magic. Sis Arlene. Panggamar Vlog. Make a love shout out to see. Kanta to ni Ate Bella, hindi ko gamay. Hello, I just fall in love again. Just wanna touch and let it happen every time that I go. Salamat. Nag-love shoutout si Sis Arlene. Hello. Happy Sunday sa inyo dyan. Ngayon lang ako ngayong gabi lang ako sumilip sa YT kasi maghapon na sa SM si Tres. Nagliwaliw. Kaya ang sakit-sakit ng aking paa. Nag-live ka ba, Sis Arlene? Ayun. Kanina.
Salamat sis Panggamar. Much crispier. Salamat po sa 5 eyes na naandyan. Thank you, thank you. Sir Brad, thank you po. Try natin to si Earth Supply Midley. Kakanta tayo ng inumpisahan pero hindi tinapos. Here I am, playing with those memories again. And it just went so time had set me free. The thoughts of you've done in me, holding you. A feeling I never outgrew. Oy. To reach in every part of me, I strive. Only you can feel that space inside. So there's no sense for pretending my heart is not bending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Hinahanap akong ano yung tono. Ayan, pwede ka na mag-live sisi, no? Sis Pangkamar, kasi 300 na yung bananas mo. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All the secret fear inside and all the craziness I hide. She looks at me so. Hindi na alam. Nobody can. She doesn't judge the man. She just gives me as I am. Come what may, she believes, and that fate is something I've never known before. Sisi, come what may, she loves me, and that's love has helped me open the door, making me love myself a little more. Ano daw? Sisi, kanina, iniwan ko lang yung CP ko. Lumayas ako kanina, hindi ka pa nag-end live. Iniwan ko lang. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you understand it's not a role I usually play. Ayan, katawin mo lang din. Parehas tayo sisi. Ako kanila, mga lasing ko. The past is over and done. Give me your troubled mind, you know it's true. I can do so much for you. I want you and you hear me. Kagabi kasi sisi, nag-support sa iyo yung isa ko. Tapos siguro nalubat. Pag gising ko sa umaga, ilubat na siya. Inilipat ko dun sa isa ko sa Manay Sisi. Ano yun? Manay Tres M. Sisi Tres M. Nakalimutan ko na ang aking mga alagad.
Si Tres and ba yun? Yun, pag-uwi ko kanina, 3 hours mahigit. Kasi umaga ko na yun tinambay eh. Kuya Alex, may galaw shoutout po. You're welcome, Sisi. I was down, my dreams were wearing. You're lost, where do you begin? My heart always seems to drift from day to day, looking for the love that never come my way. Your smile and I reach out to you. I could tell you were lonely too. When knew that it all began for you and me. The moment that we touched, I knew there would be. So let's lonely people in the world, it's gonna be fine. Out all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something final went right. Now there's no. Ang hirap pag maano na, pag mabilis, bulol si Tres. Panggamar, pwede padikit. Ayan. Sige lang, Sisi, dumikitan, magdikitan kayo dyan. Sir Brown, thank you, thank you. Ayan, nawala na sa Tres. Dreams still never thought I'd come. It's gonna be fine. Out of all the International YTC channel, nag-love shoutout po, ma'am. Si ma'am, kalimutan ko na. Ma'am Tata ba? Tata Rivera ba? Wait lang po. Wait lang po, ma'am. Kasi namatay ang aking CP. Na nakamonitor. Ayan, walang damit. Ayan. Hello po, International YTC channel. Nagpaharang lang at gagawa PL. Ayan. Thank you po, ma'am. Ayan, salamat po sa inyo dyan. Sir Bron, thank you. Ano nga yung pangalan ni Ma'am International? Si ano to? Si Ma'am Tata ba? Ma'am Tata. Thank you po sa pagbisita sa live ni Present. Asan na ba ako? Nawala ako eh. Andito ko kay Sis Panggamar. May iksi lang naman yung mga video mo, Sisi. Dito ako sa 6 minutes. Ganito kahirap dati, walang tulay. Buti na lang meron na ngayon. Ayan, dito ako, Sisi, sa 6 minutes mo. Sis Panggamar. Salamat po, ma'am. International YTC channel. In my life where everything was wrong, something finally went right. Hindi alam ni Tres. Ayan, sino na ba dito sa isa? Kaliwat kanan yung aking Ayan, tapos na ako kay Sir GR sa kanyang kalayaan. Palay na malagkit. Ayan, tapos na ako kay Sir GR. Tingnan ko kung nakapag-comment ako. Watching here, tapos na. Sino pa ba yung mga pumunta dyan? Ayan, Sir Aki. Migalap shoutout, Sir Aki Kitchen Vlog. Sa Sir Brad. OTW, Sir Brad. You needed me. Wait lang. Pasukin ko muna yung aking live, tapos saka ko kayo i-go to channel. Kuya Alex, salamat. Nasaan na si Sir Brad? Ito.
Tingnan natin kung may latest upload si Sir Brad. Wala pa rin, Sir Brad. 6 days ago pa lang. 6 days ago na tong um, yung ano mo, to dear, grazing in my neighbor yard. Salamat sa paharang, Sisi. Sir Aki. Ayan, may binabaan si Sir Aki. Ipin natin. Dito ako sisipang gamar sa iyong medyo mahaba-haba na video. 6 minutes lang naman. Kay Tita May, tapos na ako. Yung mga nauna dyan kanina. Ayan, dito si Tres Mix Vlog with Sir AK. Ayan. Tamsak 4. Pang-apat na tamsak si Tres. Filipino Restaurant and Dubai. Ayan, mamaya na ako mag-comment. Ayan, welcome sis Jeanette. Ayan. Ayan, salamat sa inyo dyan. Ma'am Irene, take a look, shout out. Tara na, Ma'am Irene, akit na dali. Kanta tayo. Alam ko na, kanta ka. Sana yun? Asa na yun? Parang naano ko na to. Nakanta ko na to kanina. Gaya-gaya ko ay. Patalastas mo na. Salamat sa paharang dyan, Ma'am Irene, UK. Yan, sisi. Mga sisi ko, ayan si Ma'am Irene. Dikitan nyo yan. Mabait yan, sisi. Maganda na, mabait pa. Finger, singing my life in with this word, killing me softly with his song. Ay, hindi alam ni Tres. Sir Aki. Sabi ni sis Jeanette. Aki Kitchen Vlog, Dan, watch premiere mo kaninang umaga. Ayan. Ayan. Salamat sis Jeanette. Ayan. Andito rin ako sa kanyang bahay, sa kanyang Filipino restaurant daw in Dubai. Halika na, Ma'am Irene. Kanta tayo, dali. Alam ko magaling ka kumanta. Wow, ang daming white na stone dito sa mo city, Pangamar. Puting ba to? Ano to, dinaanan ng baka? Or ang kasi, parang ilog to. Masyado kasing magalaw yung camera at ako ay natutuli. Ala, di ko alam to. Ano yung request mo, Ma'am Irene? Ay, alam ko na. Alam ko na yung favorito ni Ma'am Irene. Wait lang, Ma'am Irene, ha? Hintayin mo muna to. Hintayin mo muna to, Ma'am Irene, ha? Shout out sa mga singers natin today. Wala pa eh. Wala pa sila. Akit ka, Ma'am Irene, dali, para dalawa tayo dito. Yeah, yes. Alam ko yan. Yung favorite mo. Ito na. Kahit hindi ko masyadong alam. Ayan na. Ako ay naduling sa video mo, Sisi Pangamar. Dito sa may mga white stone. Nasa to ata? Nasa ilog. Sis Arlene, thank you, sis. Mamaya silipin kita. Ayan, nandito pa rin ako kay bakit walang sound? Nakapag-mine away na ba? Let's go! Salamat, sis Arlene. Ayan, tapos na ako kay sis Pangamar. Ayan. Lover's Moon.
Para kay Ma'am Irene's Diary, Yuki. There's a lover's moon tonight as I look back over my shoulder. All the ano ba? Bakit ganito? When I used to hold her, she's out there somewhere under the lovers. Lover's moon, won't you shine on me? I'm a dancing with a memory. I wish I might have one last chance to hold her tight. Waiting, I know she was waiting. I know she waits for me under the lovers' moon. Tapos na ako sis, Panggamar. Ito yung video. Ayan, may upcoming premiere si Sis Arlene. Cooking Bingo. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in it tonight, but for me, there is just one girl. She's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lovers' moon. Unang napsa, Miss Arlene. Malawak na ilog sis. Ha? Oo. Mga white stones sis, you know, ang ganda. Ang ganda ng kulay ng mga bato. Parang sarap maligo doon. Malawak na ilog. Enjoy singing lang, Sisi. Dito lang ako nakabidyo. Thank you, Sis Arlene. Tamsak na ako sa iyong upcoming premiere. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long black hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful. Salamat Sisi Kenneth. Babalikan ka ng Sisi. We go to a party
everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Salamat kasi, Jeanette. It's time to go home now. And I got an aching head. So I gave her the car key. And she helped me to bed. And then I told her, kaya nga akit na kayo. As I turn out the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. Manay PWD. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Sis Arlene, ikaw kaya umakyat? Nako, kakauwi ko lang si Arlene. Lubat ang sipi ko. Lubat mga sipi. Ayan. Nako, ang magawa ko lang dyan. Chika-chika. Mahalungkat na naman ang nakaraan. Tulong para sa lakas. Oo nga, no? Yung mga mahabang ano natin dyan. Love story. Simula sa simula. Simula nung naging nagdadalaga pa. Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big ocean. I should try to forget, but there's something in my head. You're the one who set me up. Now you're a murderer. You're a Bulol si Tres. Ang liliit kasi ng sulat. Natutuli si Tres. Now you want me to forget every little thing you say. But there's something in my head. I want to forget the way you're kissing and feeling so strong. We're lasting for so long. But I know your heart is missing. That's why you I wish I know. Kapanahon na namin, this life song. Kasi, okay, sige, mamaya. I'm about to lose my faith. I'm still dreaming.
Then you came along to my surprise and stole my heart before my very eyes. You took me right out of the blue, simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything. When I love so true, you took me out of the blue. May edad na talaga ako. Hindi ah. Oy, maghugas muna ako ng plato nila. Sige, sige, sige. So this moment, I've never seen such a lovely queen. Ito, Sisi, anong kapanahonan dito? From the skies above to the deepest love, I've never felt crazy like this before. And my love, you should feel my love. It's the picture of thousand sunsets. It's the freedom of a thousand miles. Baby, you should feel my love. Since you came into my life days before a fade to black and white. Since you came into my life, everything has changed. After some time, I finally made up my mind. Asan na kayo si Sisi? Sisi Sky. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again. Feel her and love her, and I'm sorry about the thing I have. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't turn. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying when she's dead. Oh, I miss your kisses, all the time, but it's easy when we find it's too late. Time travels so far. Oh, I'm sorry you are late and I didn't too late. Salamat sa parang Steve. The Milky Way, I'm at the heavens and drinking just for you. And Mr. Moon, taking a back to say goodbye.
the world. For the dark for everywhere. Good show on with care. Oh, my sleeping child, the words so wild, but you built your own paradise. That's some reason why Di ko alam dito. Cover your sleeping child. Getting away from to Sir Aki, thank you. Ayan, tapos na ako doon, Sir Aki. Wala. Hindi na ako nakapag-bakas. Diba? Hindi na ako nakapag-comment. Ayan, tapos na sa 8 minutes. Ayan, mag-ano ko dito. Ayan, tapos na. Ano nga yun yung sinasabi ni Sisi kanina? Wish life? Ang Bear Brand Auto Plus, may Excuse me po. Karaoke. Ayan. Sorry naman. Beautiful in white, Sisi. Alam ko kaya to, para kay Sis Jeanette, kasi malapit na siyang ikasal. Di ka napapagod. Napagod ako tayo kanina. Galing ako sa SM, Legazpi. Whole day ako to, nagliwaliw. Kaya ito, nagre-relax muna si Tres. Akit ka tayo, kata ka. Ganun talaga yun tayo. Pagbigyan mo na, mahilig si Tres sa kanta yung walang kilig. Ma'am Nenfa, mega love shout out. Not sure if you know this, but when we first, I got so nervous, I couldn't speak. And that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as live around you, will heaven hold you. You look so beautiful and white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white tonight. Bahala ka dyan tayo, lagi ka naman dubat. What we have is timeless. My love is this. Kasi nag-live ka kanina, di ba? Let us be. I see to the world. You're my every stone. You're all I believe in. With all my heart. Ayun, nawala na si Tres. Sis Inday Tunit, mega love shout out. Sis Inday Tunit, love. Harang, thank you sa paharang. I've been home with you. You look so beautiful and white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white tonight. Asagoy. You look so beautiful and white. So beautiful in white tonight. And if you don't know what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. But when she falls in love,
Pwede naman basahin, di ba? Kapag hindi na kinaya kantahin. You look so beautiful and white. Sandali. May babasahin mo na ako. Wala daw signal si Tay sa bahay. Harang sis, sabi ni Sis Inday Tunis, Ma'am Nenfa, may love shout out. Salamat po sa patusok. First Saturday ng October, mag-aasawa na ako. Uy, sana Earl. Sana all na lang. Congrats! Ako Tay, first week ng October, mag-ano na si Tres, magbe-birthday. Senior citizen na si Tres. Wow, sana all talaga tayo, no? Pupunta ko Pangasinan. Si Lady Ilocana sponsor ko. Uy, wow. Sana all Lady Ilocana. Si Sis Lady Ilocana yung sponsor. Congrats, Tay. Congrats. Sana all. Mag-aasawa na si Tay. Maunahan si Tres at saka si Manay Bicol. Manay Bicol, maarahay na banggi. Ayan. Si Lady Ilocana, sistihin nyo. Bakit? It's time to play North Kitchen Secrets. Bakit tayo agad-agad binigyan ka ba ni si Lady? Pinasubo ako. Pinasubo, grabe siya. Siyempre, bago ka naman tayo papasok sa ganong situation. Alam mo naman sa sarili mo, di ba? Sigurado naman ako na sure ka sa nararamdaman mo. Kaya wag mong sabihin na pinasubo ka ni Sisi Lady. Shout out, Sisi Lady. Nasaan ka ba? Yung tatay mo, oh. Pinasubo mo daw siya. Big love shout out, everyone. Sabi ni Manay Bicol. Thank you, Manay B. Siya nag-set up ng date namin. Ay, shush. Talaga ba? October, first week ng October? First day. First Saturday. Oh my God. Advance tayo ha. Advance congratulations. Replay mo live ko para maniwala ka. Sa bandang huli. So, sige. Yung kanina ba? Yung kaninang hapon? Kasi 2 beses ka nag-live Talagang seryoso yung tatay namin. Seryoso Kasi nag-live siya ng 11. Kanina, 11 a.m. kanina. Tapos nag-live siya ulit na alas 4 ata yun. Kasi pauwi kami noon nasa bus ako noon. Manay B, thank you po Manay B. Welcome to Sisi. Ayan. Salamat po ng marami. Manay B. Oo, yung hapon. Agoy. Pumapag-ibig na Manay B, si Tatay Tunay pa. Talo si Tres. Si Tres, malamig pa rin ang Pasko ni Tres. Sir Brad, thank you, Sir Brad. Dan watching ako doon sa 2 mong, usa. Si dear ni Sir Brad, 2 dear. Manay Bicol, thank you. Asan na ba yung mga Westlife dito na request ni dumami viewers mo? Asan? Kasi andyan nagyaw-yaw na mag-aasawa ka na, kaya ayun. Narinig yung mo, sinasabi mo kasi. Basta sa chismisan, ganun. Congrats, Tay. Advance. Best wishes. Sana all naunahin si Tres. Si Tres, 2050 pa. Kaya senior citizen na talaga si Tres pag nagkataon. Kanina kasi tayo, nasa bus ako. Sumilip lang ako sa live mo kasi maingay din Maingay doon sa Legazpi. Sir AK, thank you. Wait lang. Pisahan natin to. Parang maganda tong LA, my love on you. Bye na ako. Sige na nga. Puntahan mo na siya. Mag-video call na kayong dalawa. Congrats tayo ha. Sponsor pala ni Sisi Lady Asan si Sisi Lady? O bakit ayaw na to gumalaw na ko?
Sir AK, thank you, Sir AK. Then watching na po dyan sa nakapin. Tay, papunta sa nakapin. Bakit ayaw na to? Ayaw na mandar. Ano nangyari? Ay, siguro nakamute to. Ang tagal eh. Ang tagal umpisa. Tay, abay kami. Tay, hindi mo kami invite. Abay kami. Kami ni Sis Arlene, si Sisi, Jeanette. Yan. Just a smile in the red sun. Hard to believe it. Yeah, yeah. There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. It's hard to believe. Yeah, yeah. But there's an angel calling me, reaching for my heart. I know that I'll be okay. Now this time it's real. I lay my love on you. It's all I wanna do. Every time I breathe, I feel you open up my heart. Show me all your love and walk right through. As I lay my love on you. I was lost in a lonely place, but hard to believe, yeah, yeah. Holding on to yesterday, fight for so long. But I believe it's okay, 'cause this time it's real. I lay my love on you, it's all I wanna do. Every time I spend, I feel right. You open up my heart, show me your love and walk right through. As I lay my love on you. Aragoy, aragoy. West Live. Dito naman tayo sa Season in the Sun. I love it because it's super. Salamat po, Sir AK. Pasensya na po sa lahat yan na nakikinig sa kanta ni Tres na ang pangit. Uy, Dot, ang lakas naman ang sound mo. Rinig na rinig dito sa live ko. Salamat po sa paharang, Sir AK. Thank you sa Seven Eyes na naandyan. Thank you so much po. Ano kaya tong Season in the Sun? Ano ba ito? Kantahin si T. Arlen, si Jeanette, alam mo na ba yung balita? Balita na sa first Saturday of October, si tatay ay mag-aasawa na. So, i-congratulate natin siya. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we'll climb till it reaches. Learn of love and ABCDs. Scanned our hearts, scanned our needs. Ano ba yan? Ang hirap naman ito kantahin. Singing in know that spring is here. These girls are everywhere. Think of me and I'll be there.
had joy, we had fun, we had season in the sun. But the hills that we climbed were just a season out of time. Goodbye, Papa. Please pray for me. Pray for me. I was the black sheep of the family. Grabe naman. You try to teach me. Ang hirap kantahin. Wow, congrats, Tay. Mabuhay ang mag-aasawa. Mabuhay ang magka-asawa ka na. Sir Ricky, salamat. AK, watch ko kanina yung premiere mo, ha? Ayan. Sabi ni Sissy Jeanette. Di ko yun alam, Sissy, na Season in the Sun na yun. Sing Tunado Season in the karaoke. Sun. Sintonado karaoke daw. Try natin tong Heaven. Heaven. Ni Westlife. Westlife ba to? Brian Adams. Hindi. Parang dito Westlife. Oh, thinking about all of the young dreams. There was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down this road before, but that's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my heart, fighting it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It's just too hard to see we're in heaven. The opposite trends. Oh, in your life you find someone who will turn your world around, bring you up if you're feeling down. Yeah, nothing could change what you meant to me, or the last, that's all I could say. But just hold me now, with our love lights away. Baby, you're that I want. When you're lying here in my arms, fighting it hard to believe we're in heaven. Yeah, love that I need, and I found it there in your heart. Isn't so hard to see we're in heaven. Yeah, I've been waiting for so long, for some time to arrive, for love to come along. Our dreams are coming true, through the good times and bad. Yeah, I'm standing there by you. But that's a friend. Thank you, Sir Brad. Sir 80, thank you. Thank you, Sir Brad. Baby, you're that I want. When you're lying here in my arms, I'm fighting it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't so hard to see we're in heaven. Heaven. You're all that I want. You're all that I need. Jeanette Blas, OTW, sabi ni Sir Eki. Salamat po, Sir Eki. Sa
pagbisita palagi sa live ko. Cheese Whiz has calcium that helps make Parang gusto ko ng kape. To do more. I already that's about the baby hairs. Thank you, Sir AK. Sabi ni Sis Jeanette. My hair has gotten so tight and frizzy as well. It is currently 9 p.m. Getting ready for bed. I just want to show you guys my quick routine on how I Ayan, ang haba ng tahara. Ang haba ng tahara. Hanap ako dito kay Sir AK na hindi ko pa na napapanood kasi yung iba, mga napanood ko na yung mga una niyang upload. Dito ko sa Welcome to Aman, Dubai. Saan ka, Sir AK, sa Dubai? Sir AK, saan ka? Nakalimutan ko sa Jowariwak kung anong lugar ito. Alja. Nakalimutan ko eh. Basta parang may Alja. Ayan. Dito natin. Salamat, Sisi. Look into my eyes, you will see what you're meant to be. Search your heart, search your soul. When you find me, there you search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth trying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my hand. I would give it all, I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help, there's nothing I want more. You know it's true, everything I do, I'll do it for you. Oh yeah, there's no love like true love, and no other could give more love. There's no love. Agoy, sintulan, the dress. All the time, all the way.
Ang galing ni Tres Avon recently came magtsamba. up with something. Ayan, still watching Sir AK dito sa Aljaman, Dubai. It's made to mold your natural posture, so it hugs these things perfectly. Anita is the wired version. Ayan, iskip natin. Waiting for your love. Ano kaya to? Parang maganda to. Miss Arlene, thank you. Tapos si Tres. How can I explain the sorrow in my face? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to me. Sige lang kasi. Falling down my face. You're not all I do is wait for you to stay and every day. Parang kinanta ko na ito kanina. Ayan, sisilig lang dyan. Magkuskus ha. Magkuskus ng maayos. As we walk the golden mile down to pretty end, I know that you are mine, and there's nothing in this world that I know I wouldn't do to be near you every day, every hour, every minute. Take my hand and let me lead the way. All through your life, I'll be by your side. So let's do what's right. Baby, I'll be your friend. My love will never end. Didn't do it hard. When I wake up, it's just when you lie in my arms. Parang nakanta ko na ito kanina. Lahat ba ata ito nakanta ko na? Aragoy, aragoy. Simsong ng naging ex ko. Uy, talaga ba? Akala ko ba, naliligo ka na? Simsong pala ng naging ex niya. Take my hand and let it away. All through your life, I'll be by your side. So this was fun. Baby, I'll be your friend. Your love will never end. Ang ba? Dinala kita sa CR. Meron palang alaala ang kantang to. May nakaraan. Na tuwing kinakanta to, na tuwing naririnig tong kanta na to, ay naaalala. Bakit ex na yarn? Parang nakanta ko na to Sisi kanina. Sir AK, di ba? Di ba Sir AK? Kapag naririnig yung kanta, kahit ex pa yan, ay naalala. Di ba?
Si Jeanette, natawa si Sir AK. Siguro, may alaala din tong kanta na to kay Sir AK, no? Magaling kumanta yung ex ko. Wow! Talaga ba? Sana all, no? Kinanta niya to sa'yo, Sisi. Kinanta niya sa'yo. Siya yung nagkanta sa'yo nito. My Chucky should be my all. Kasi high in calcium and vitamin D to help make my bones strong. Ay, hindi ko na tinapos para hindi mo siya maalala. Kasi mamaya, andiyan pala si Sir Ken. Sabihin nun, Hoy, Jeanette, ano yun? Renatong tong I still loving you. Time, it's time to win back your love again and go. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. Ako ay one year din kaya babalik-balik niya sa bahay. Tapos gabi na uuwi. Around. Hindi ko learn. 1 year matagal-tagal din yun. Pinagpaguran din yun. Bye, babe, bye. To win back your love again, I'll be there. Si Sir Iki, natatawa ko kasi parang nakaka-relate to. O, diba? Pinaghirapan talaga. Oo, Sisi, pinaghirapan. Agree ako dyan, pinaghirapan yung 1 year. Kasi ang hirap kaya umabot ng 1 year. No? Diba? Kawawa naman. Kawawa naman. Tapos, ano nangyari? Inano mo? I-next mo? Ay, nako. Ayoko nang tapusin tong Still Loving You na to. Baka maalala ni si Jeanette. Try natin tong why. Why bakit mo naging ex? Why? Parang sa'yo to Wala pang motor dati. Lakad lang. 2 barangay nilalakad. Ay, kawawa naman talaga. 2 barangay. Grabe, no? Darating sa inyo, pawis na pawis. Sumayaw ka muna dyan sa CR habang nagpupuspos. Standing beside you, wishing you always be close to me. And how can I tell you, every night I see you in my dreams. Believe me, don't miss me, I will never let you go. Why don't it have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I pray for that. Hirap kantahin si Nagubulol si Chris. Ang hirap kantahin ng ganitong kanta. Manay Biko, salamat! I feel the passion burning deep inside my soul. The dawn has no solution. I know you catch me if I fall. Really, don't leave me. I would never let you go.
reality. Oh, how I pray for the day to come. Really want to Oh yeah. Sumayaw ka sa PRC si Jeanette. Touch by touch. Ano kaya itong touch by touch na to? Upgrade to Solmux Advanced Tablet. Stronger with zinc. Iba't ibang seafood sarap. Para sa lahat. Salamat, Manay B. Go on, go on. Sayaw kasi si Jeanette sa CR. Life beating slowly. The time with you is standing still. And we go like it. Touching I feel. Cannot lie. From you I cannot hide. And those able to try. Can't hide it. Can't find it. So go on, go on. Come on, baby, breathless. Teach me that I can't deny this love. Let me long for your kiss. Go on, go on. Yeah, yeah, come on. And if there's no tomorrow, then all we had is here and now. I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I'll never want to be wake up. Don't lose them, don't leave them. Go, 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 go. Come on, leave me breathless and be that I can't deny this love and feeling. Let me long for your kiss. Don't want, don't want. Yeah, yeah, come on. I cannot lie, for you I cannot hide. I don't my will to try. Can't hide it, can't hide it. Go, go, come on, baby, breathless and tease me that I can't deny it. Love and feeling, make me long for your kiss. Come on. Ay, nako. Hirap maging cigarettes. Manay Bicol, nandito po ako sa iyong bahay, driving in the mountain at Catskill, and white. Go on, go on. Ayan, ano pa ba yung pwede? Aray ko, sumasakit yung tiyan.
Kung ano na lang yung nakikita ko dito sa wall ko, yun na lang din yung kinakanta ko. Sir AK, thank you, Sir AK. Na? Premiere na pala this is early. Nakalimutan ko. Tatataldad. Hindi pa. Tagal pa. All I feel love to leave the winter on the ground. To wake up lonely, it's out of silence in the bedroom, and I'm all around. Touch me now, I close my eyes, dream away. It must have been love, but it's over now. Must have been gold, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touch till the time has run out. Make believe that we're together, that I'm sheltered by your heart, but it's an outside. I turn to water like a third drop, and your heart. It's so hard, a winter's day, a dream away. It must have been love, but it's over now. It was all that I wanted, that I'm living without. It must have been love, but it's over now. What was it's where the wind blew. Sir Brad, thank you, Sir Brad. Sir Amy, Sissy Jeanette, Remy Con. Iba talaga yung Ayan, show salamat daw. po sa lahat po na nag-stay dyan. Thank you so much. Salamat po sa inyo. Ayan, kahit hindi maganda yung boses ni Tres, pinagtitsaga ko guys. Wala yung mga kajamming ko eh, hindi sumilip. Mga busy ata. Tonight, it's been a year. We've met each other here. Here I am, all alone. Thoughts of you go on.
Say it. Sir Dennis, nag-hi sila sa akin. Umalis pa. Give me one more chance to make it real. Salamat Sisi sa paharap. In a dream, you are here, smile and hold me near. Then my heart, I'll pretend that you are here again. Hear me crying out to you. You said never wanted me. Here's a tear from me to you, and maybe it will make you hear me. I love you. You didn't feel the same. Thought we're apart. You're in my heart. Give me one more chance to make it real. Give me one more chance. Sisi is Sky. Kanina pang naghihintay. Kanina pa kita Sisi hinihintay. Hindi lang kita ma-chat kasi yung TV ko, ayan, nandito, naka-monitor, naka-live. Akit na, dali na. Para ikaw sa isang oras. Sa isang oras, ikaw yung kakanta. Kumusta ka gabi? Nahimas-masag ka ba? Aray ko. Maganda ko, Sisi. Maghapon ako sa labas. Ang sakit-sakit ng paa ko. Kasi naglakwat siya sa dress. Maghapon na sa Legazpi, SM. Umikot-ikot sa SM City, Legazpi, Ayala Mall, LCC, Gaisano Mall, Pacific Mall. Tapos walang nabili sa sarili. Kaya bilisan mo na, asa nagdan. Yan ang gusto ko. Kapag pumapasok, nagtatanong, asa ng hagdan. Yan ang gusto ko, Sisi. Magka-vibes tayo talaga dyan. At ang sakit talaga ng, alam mo, Sisi, ang sakit ng ano ko. Kasi di ba, ang hirap kapag maghapon nakatayo, parang ano yung matres ko. Yung matres ko. Bumaba. Oo nga, ang sakit. Sakit ng tiyan ko. Maghapon ka sa labas, anong mangyayari? Nakatayo. O diba? Nag-ikot-ikot kahit saan-saan gumana. Tapos wala naman nabili sa sarili. Ayan na po yung hagdan. Dahil umakyat ka, ikaw yung mag-i-endive. Ayun si Madam Oring, no? Ang bilis ni Madam Oring. Ito talagang gusto ko dito eh. On the go. Yawa. Si Jeanette kasi, pinapakyat ko kanina, wala naman daw siyang gagawin dito sa taas, kundi mag-chika ng love life niya. O diba? Mga 3 oras yun kapag siya nag-chika na naman. Ate Belle, make love shout out, Ate Belle. Make love shout out. Ate Belle.
Akit na, Ate Bel, para may kasama si Sis Sky. Kasi alam mo na, alas 9 na, Ate Bel. May curfew na. May curfew, alas 9 na. Katapos lang namin ni Mother mag-usap. Kumusta? Kumusta kagabi? Anong oras ka na ano? Hindi ka Pag nag-live. Hindi na Mag, ako nag-live. mag, mag-open cam ako kasi may kasama na ako. Open cam ka dyan. Kasi pag mag-isa ako, ayaw kong malaki yung chan. Chan talaga. Ayaw ko naman malaki yung mukha. Wala pa ako sisi Kakaligo ko lang. Wala ako Wow. panloob, charot. Hayaan mo na. Hindi naman nakikita. Malayo eh. Pero wag lang sanang aakit si Tay. Kasi pag umakit si Tay, ipupokus na naman tayo niya. Tingnan mo ako, kapantulog na ako. Di lang ako nag-open cam kasi kapag sulo ako, ang laki ng mukha, di ba? Mama Eden, big love shout out. Sis, tambay lang, nagbe-bake lang cake. Wow, sana all. Wait lang. Shout out po lahat na nandiyan sa baba. Hindi ko makita kung sino nagko-comment. Hindi ko makita kung sino yung nagko-comment. Shout out sa inyo lahat. Ayan. Thank you, Sir Brad. Kanina pa to si Sir Brad nagtambay sa akin at saka si Sir Aki. Nasa Dubai din Brad, siya. thank you. Di ba si ano mo, nasa Dubai din? Saan ka po, Sir Aki, sa Dubai? Kasi yung juwariwap ni Madam Auring nasa Dubai din. Juwariwap. Talaga. Juwariwap. Sana all, no? Mama Eden, akit na. Si Mama Eden, may brand new to na sound card. Di pa nabibinyagan. Wow, sana all. Sabi ko, umakyat siya dito. Kaya lang, di siya makabuelo sisi. Kasi si Lula may namin. Panay tawag sa kanya. Kasi nga, matanda na. Ayaw niyang nawawala sa paningin niya si Mama Eden. Kaya laging tumatawag. Bakit? Ano kasi, alam mo na, matanda na, di ba? Si Lola, pupunta kayo doon sa bahay nila, tita. Yung, palaging tinatawag si tita, ayaw niyang mawala sa kanyang paningin. Nag-chat si amo ko. Nag-chat. Si Kulasa. Tawang-tawa si Jeanette. Grabe tawa ko sa inyo kagabi ni Sir Zo. Sorry, lasing ako kagabi. Hindi. Basta hindi naman pinapakita yung di ba? Basta hindi naman pinapakita yung Di hindi ako- naman ata yung nare-restrict. Hindi naman. Wala naman. Hindi naman. Basta wala namang kababalaghan nangyayari sa live. Oo. Natatawa ako kay Sir Zo kasi ang galing niya din no? Entertaining din talaga si Sir Zo. Si Kuya Sum, Nasaan na game kaya? siya sa ano. Oo. Game. Game Si Kuya Sum, game siya sa kanya. lagi sa ganyang bagay. Mm-mm. Nantay ko nga siya mag-live Ganun. kanina, hindi siya nag-live eh. Hindi siya Wala sa nag-live. ayos talaga. Pahamak talaga yan. Char. Kuya Zoom. Tatawan. Wala hinihintay ko nga din kung meron siyang upcoming yan. Premiere. Wala. Parang meron siya sa Friday. Ayan, Sisi, kanta ka na. Sir Aki, thank you. Sir AK, shout out po. Magkanta muna ako sisi ng isa. Tapos kunin ko yung mga alaga ko sa taas. Kasi iniwan ko sa taas eh. Char. Diba? Sige. At ako'y manghuhula na. Hula. Oh, Hulaan mo hula. siya. Ayun, shout out po sa Jeanette. lahat. Shout out sa lahat dyan. Pasensya na guys ha. Hindi ako kagalingan kumanta. Yan mo na, Alam mo na yung sinend mo nga sa akin, di ba? Ni-review ko yun. Oo, di ba? Kung sa mas lamang pa man tayo doon, charot. Oo naman. Oo naman, Sisi. Lamang tayo ng isang paligo. Ay. 2 paligo, 3 pa.
Ayan guys, shout out po sa lahat ng nandyan sa baba. This Janet Sir AK, Timpla mo na ako shout ng kape, out. Sisi, ha? Sige, Kanta ka na sige. dyan. Timpla ako kape. Tita Eden, shout out po. Mama Lang and Brother Kido, shout out everyone. Meron po ba akong sound sa baba? Meron bang background music si Janet? Charot. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul. I just can't. Guess I'm on the way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be to me. Guess I'm on the way. I'm glad you stay. Shout out everyone. Stuck on you, been a fool so long. I guess it's time to leave. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you will be around for a time. Guess I'm on my way. I'd be glad to stay. Was this time, little darling? I'm coming home to stay. Stuck on you. I had this feeling down deep in my soul. I just guess I'm on my way. Needed it. I feel now. Guess I'm on my way. Oh, I'd like to stay. Ayan guys. Sisi, are you there na? Si Stress, are you there na? Kunin ko muna yung ano ko. Kunin ko muna yung alaga ko sa taas. Wala pa yata si Sisi eh. Ayan, shout out po sa lahat na nandyan sa baba. Sir Brad, Sis Janet, Sir AK, and Tita Eden. Shout out po everyone. Good evening po. Wala pa ang ating host. Sir Kasiao TV, shout out po. Good evening. Akit na Sir Kasiao. Mega love shout out everyone. Sir Tuniba, hello Tatay Tuniba. Shout out from ni Arlene. Ayan guys, everyone, please go there kay Sis Arlene daw, premiere daw po niya. Asaan yung link, Sir Kasiao? Ay, Tatay Tuniba. Wala pa si Stress. Sisi. Good evening, Sir, Sir Kasiao. Akyat na, Sir. Taga Bicol ka, di ba? Umakyat na po ako sa kapitbahay.
I see. Kanino po yun, charot? Nangangapit bahay. Kanino pong kapitbahay yun? Ayan guys, thank you for coming on Sistra's live stream. Thank you everyone. Tatay Toniba, and sa 8 million viewers there. 8 million in the house. Thank you. Wala pa si Sistres, antayin ko siya kasi nag-ano daw siya ng kape niya. Nagtitimpla pa siya ng kape. Ayan, nandito na ako, Sisi. Sige, kunin ko muna sisi yung mga alaga ko sa taas ha. Oo, thank you. Oh, sige. Kumanta ka na ba? Tapos na sisi pag alis mo. Bilis ah. Ayan, manay kasi ako, may glove siya raw. Tay, andun ako. Nasa harang ka. Andun ako, Sis Arlene. Yan, ang sakit ng ang sama na naman ng aking lalamunan. Sumasabit na naman yung lalamunan ni Tres. Gumala si host. Nagtimpla ako ng kape, manay kasi aw. Pampaganda ng boses daw. Ayan, gagawa daw ng biko si Sis Arlene. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Dami palusot. Ay, grabe siya, oy. Nang-aaway ka naman, tay. Parang may naalala ko kay tay pag ganyan mga bunganga. Parang yun ang anak mo, tay, ah. Sorry. Ayan, tay, sugurin mo yung andun sa ano, ang ganda ng dalawa dyan. Ay, sana all Mama Eden. Si Sis Iskay lang yung maganda dyan. Si Tres, hindi naman. Ayan. Pinalitan ko na, Sir AK, yung nakapin mo kasi pinalit ko si Sis Arlene. Salamat po, Sir AK. Andito rin yung isa ko kay Sis LCG. Ayan, di ba? Huwag ako, oy. Tony, Shouty, good evening. Sabi, bro, Tony, Tony. Shouty, good evening. Sabi ni Sir Imanoy kasi aw. Lola Sweet, may club shout out. Lola Sweet. Ayan, salamat po sa 8 Eyes na naandyan. Tay, bakit andito ka? Di ba sabi mo, nag-premiere si Sis Arlene? Ando na si Sis Panggamar. Ayan. Kasi may club shout out. Ubo muna ako, guys. Oo nga, hindi ni Lola ginagala ang kanyang main. Pinapatulog niya ata. Lola, nag-premiere pa kayo kanina, Lola Sweet? Kasi ako, parang hindi kayo nag-premiere porkit wala ako. Kasi kanina, hindi ako nakapag ng premiere ko kasi nasa Lakwatsahan si Tres. Maghapon si Tres andun sa Legazpi. Nagliwaliw si Tres hanggang maghapon. Lubat, paano mamuni yun kung di mo ginagamit? Monetize na yun tayo. Monetize na yun tayo. Yung isa niyang bahay, yung katulad ko, sabay kami gumawa eh. Yung si Tres Mix Vlog ko at saka sa kanya si Sweet Race ba yun? Sweet Race? Ano yun? Ano yan, Lola Sweet? Sweet Race ba? Ewan ko sa iyo. Ayan. Ninong, wow! Sana all may ninong. Ninong ayaw niya maging anak taya. Teka lang, yung lalamunan ko nakakainis. Ayan. Yun na yun. Basta yun na yun. Kape tayo, guys.
Stress, oh. Nagulat ako kasi, di ko yung, akala ko gumagawa ng biko si Sis Arlene, pero nagbabalat ng orange. Malapit na Pasko. Ayan, Ninong. Tay, malapit na ang Pasko. Andiyan na ang iyong mga inaanak. Alam mo, Sisi, di ba, ay, Lola Sweet, di ba? Kaming dalawa ni Sisi Sky. Wala kaming ninang. Simula na kami ay ipinanganak. Hindi namin nakilala ang aming mga ninang. Kaya kagabi, napag-usapan namin ni Sisi Sky na ikaw na lang daw yung magiging ninang namin. Pwede ba yun, Lola Sweet? Tama. Ninang Ay, sweet, baka naman. nagulat ako. Napalingon ako, Sisi. Andiyan ka na pala eh. Andiyan na naman si Tay. Aakyat ka na naman, Tay. Huwag ka naman, Tay, aakyat kasi papalakihin mo na naman yung mukha ko dito. Malapit na yung Pasko, Ninang. Baka naman. Oo nga eh. Eh, di ba, Lola Sweet, ikaw magiging ninang namin, tapos si Tay magiging ninong mo din. O, di ba? Ganun yun. Ay, baka naman dyan. Malapit ng Pasko. Ninang. Ay, ninang. Lola Sweet, ninang na. Di ba, Sisi, magpapalit na tayo ng tawag sa kanya. Kasi yung tawag ko sa kanya, Lola, ngayon magiging Nina. Ninang. Ninang sweet. Ninang ate. Ako ninang ate. Ninang ate yung tawag ko sa kanya. Hello, Ninang Sa ate. Sa akin, Lola Ninang. Diba? Bakit Lola Ninang? Ninang ate. Hello, Tatay Tuniba. Shout out po. Shout out. Oo nga pala, nakalimutan natin yung tatay natin. Tay, good evening. Oy, may chika ako sa'yo, Sisi. O, di ba? Pinalaki yung mukha mo. Huwag kang ganyan, Tay. Kasi Ano yan? nakapantulog ako. Ano yan? Ano? Ikakasal na daw siya sa first Saturday of October. Ay, wow. Congratulations. Sana all. Palakpakan. Ikakasal ka na. Iiwan mo Oo, na yun. kaming mga anak mo dito sa YouTube. Char. Oo, ikakasal na siya, Sisi. Sana all. Kay Sis Janet, sabi niya, ano pwede kong itawag? Ate Ninang na rin. Ang iingay ninyo. Uy, natutulog. Kakanta nga ako. Ano? Sisi, nag-agree na siya. Mas ninang na lang daw kaysa Lola. Oo nga eh. Ninang Kasi ang ate. akala ng iba, ang tanda na ni Lola Ninang Sweet, pero hindi ate, baka naman Ninang ate, baka naman malapit na yung Pasko ng Sure. Kailan daw ba yung kasal nyo? Sabi ni Ninang, kailan ba kasal nyo? Wala eh. Wala Ninang. Uy, kakanta ko. Ang ingay nyo. Ay, sorry naman, tata. Tay, ano yung team song mo doon kay Nay? Ito na, kakanta na ako. Pasaway kayo. Aamin na ako. Mrs. Sky. Janet. Sweetie, salty, sweet dreams. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa'yo. Umaasang ikaw sana'y mayaka.
Di ko na kaya pang ilihim. Nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo. Mawalay ka sa piling ko. Sana ay di ko na kaya pang ilihim. Nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan kong inaasam. Asan na si Tay? Bakit nawala? Tapos, tapos, tapos nung bibintang, tinulak daw siya. Sinong nagtulak sa'yo, Tay? Yung Jewari Waps mo? Nung bibintang. Sisi, ikaw na. Nung bibintang, tinulak daw siya. Tinulak ng aswang dyan sa likod niya. Bakit nalaglag si tatay? Mahina yung kapit. Mahina yung internet. Nalaglag. Akit ka ulit, tay. Nalaglag. Nalaglag yung tatay natin. Mahina yung kapit doon sa ano niya. Doon sa jowa niya. Ate, ninang ate. Akit na, ate. Akit na nang. O, diba? Ang cute nang nang. Hello nang nang. Nang ate nang. Tawa-tawa si ate. Ate nang. Kaya nyo na yan. Baka naman. Baka naman dyan. Baka naman dyan.
Ano yan? May nag-chat sa akin. Wait. May nag-chat sa akin. Wala pa dyan. Shoutout po sa lahat na nandyan sa baba. Sinabutahe niya si Ninong Tunio. Natulak siya, nalaglag. Nalaglag si tatay. Tatay! Ha. Akit na uli. Akit na uli. Sana ba yung kakantahin natin? 呢個係你嗌嘅 burger， 用 Food Panda 嗌同一個，限到底100蚊。Shoutout po sa lahat. Si Saifi. Akit na sisi. Charot. Nandito na naman tayo. They tried to tell us we're too young to really be in love. Bahay namin maliit lamang, pero malinis no, pati sa kusina. Kumain man kami laging sama-sama. Nenteng-teng di sarapin, di kuchilyo di amasan. How, di Carabao, di Batu. Tingin singko pambili ng puto sa mga tindera ng bitso-bitso. Skyflex ko 500, pahingi ng kiss, ang bayad sa tip, kulang ba ng kiss? Mahal ko si tatay, charot. Pagkat siya'y simple lamang, kahit na mong problema, basta't kami ay magkasama. Madalas man kami walang pera, makita lang islap ng kanyang mga mata. Busog na. Tambay kami sa tanggang sora. Yo, take it! Shout out guys. Happy lang guys. Bawal yung seryoso dito. Sa live ni si Stress, bawal yung seryoso. Ninang pahingi ng piso. Ate, ninang pahingi ng piso. Tiayat hinasa baro. Ninang piso. Ba, ang gwapo ni Tatay Tuniba. Ninang piso. Haan unay kasama tatay. Bahay namin maliit lamang, pero may ninang ako. Kami laging sama-sama. Tay, di sarapin, di kuchilyo, di amasin. Ate, ninang ko, bagong ninang ngayon. Puto sa mga tindira ng bitso-bitso. Skyflex ko 500, pahingi ng kiss.
Mahal ko si Ninang kasi bibigyan kami piso. Kahit na mo problema, basta't kami ay magkasama. Ho! Toyang o Ninang, please pakinggan mo ako Ninang. Ninang, take it, even now. Too young at all. Oh, back to you, Sisi. Tapos siniba, back to you. Thank you, guys. Ayan, iko-continue daw ni tayo, naputol niya kaninang kanta. Wala, may internet. Anong chika tay? Pintuhan mo kami, Dede. Para hindi na ako mag-review dun sa live mo kanina. Pumasok ko. Matagal ko na siyang kakilala. Messenger kami. Tapos, yun na, nasabi ko na uwi ako. Tapos sabi niya, kailan daw ako uwi. Tapos ito na si Lady Ilocana. O, ito na lang. Mag-sponsor ako ng pangkain ninyo, panggastos ninyo. Basta i-video nyo na nag-date kayo. Tapos yun na yun. At Anong nangyari? Bakit nawala na naman? My God! Wala mo si tatay. CCIP, may love shout. Akit na ulit tayo. Hina ng net nga. At magpaano ka na kasi ng wifi? Ayan, kanta na tayo. Hindi naman kasi si tayo na ni. Che. The hardest things I've ever done, I keep believing there's someone in this crazy world for me. To wait and people come and go through temporarily is my chance. Coming might never do. I used to say the promises, it's deep and simple. But freedom only helps you say goodbye. It took a while for me to learn that nothing comes for free. The price I pay is high enough for me. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quiet, perfect world, and fall enough to think that was what I wanted. Mama Eden! See, it's Japan. So here I am with pockets full of food. It's the intention, but none of them will comfort you tonight. I'm wide awake at 4 a.m. without a friend inside. Hanging on a hope, but I'm alright.
Hi. Yun na yun. Back to you, Sisi. Mega love shout out everyone. Sabi ni Sis Jeanette. Mali kasi out. Thank you, thank you. Shout out guys. Tia Eden. Sisi IP. Si Sisi IP pala andyan. Yeah, sis IP. Akit na Sisi. Kaya nga magpa-install na si tatay ng ano. Ng Oo. Wi-Fi. Pa-install yan, Sisi. Kapag nagkita na sila ng palalabs niya, magpapa-install na yan. Siyempre, araw-araw may video call. Di pwedeng wala. Di ba, Tay? Wala na eh. Hindi na nag-usap na ata. So, na Sisi, mag-mute na ang catch. Shout out everyone. 起身一齊玩咯！阻住我吸塵啊！多陣啦。我有計，不如做喂，搞乜鬼啊？碌住嚟吸塵。勞筋號精靈，朝早記得蒸，白蘭氏雞精。醫學無針水光，新升級 La Roche-Posay B5 小藍瓶，修復型透明質酸，配合 Hylulock 技術，1小時豐盈飽滿，無針水光，激活膠原。 Mayroon ate. Meron siyang comment. Nandyan. Ba't di mo makita? Naka-hidden pa. Hidden. Shout out everyone. Ate Nina. Look into my eyes. You will see what you mean to me. Charo. Search your heart, search your soul. When you find me there, you will search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, Charo. Take my life, I will give it all. Sacrifice, don't tell me. Pahingi ng piso nila. I can help it, there's nothing I want more. You know it's true. Need ng piso. Oh, piso. Oh, yeah. There's no love as that my piso. And others, darling, Nina. There's no word I all time, all the way. Ako sa Embassy Bar. Ba't yung ganda naging piso? Ingi ate, ingi si IP kay Ninang, Ninang sweet ng piso. Oh, you can tell me it's not worth
There's nothing I want more. I will fight for you. As a piece of wanna fight for you. I die for you. You know it's true. Everything I do, my stuff might be so. Malapit lang pala sa akin. Sa shopping kasi sa funneling yan si Sisi, sa funneling. Malayo yung funneling. Nasa Wanchay bar eh. Bar lang naman yung alam mo sa Wanchay eh. Alam mo ba tata yung yung mga bar sa Wanchay? Nakapasok na ako dyan isang beses sa bar sa Wanchay. Isang beses lang ako. Hindi na ako umulit mula nung nakita ko mga iba yung kakaiba yung mga nandun sa loob. Ayun nga pala si Jeanette, baka gusto mo sumama sa Wednesday. Pinayagan na ako ni Amo lumabas. Nagpaalam ako kanina. Si tatay hindi makalimutan ng Wanchay. Yan ako Sisi, sa morning, somewhere lang tayo, baka magpalipad ng drone or ano ba, sa morning, baka magpalipad ng drone somewhere. And then sa afternoon kasi mayroon akong photoshoot. Mayroon akong picture sa isang devote diyan sa Shungwan. So, parang ang kinuha niya sa akin na oras is 3:00. 3 to 4 yata. So, parang doon na lang tayo mag-lunch, magkain. Kung imbitahan. Magkakain na lang tayo doon. Kasi yung photo booth nila is 1 p.m. Tapos yung celebration is 3 p.m. So, ako yung kinuha nilang photographer doon. Tapos sa morning, parang somewhere lang or baka magpalipad ng drone which is IP. Yung drone nasa invited ako ng mga friends ko. Wow, sana all. Ako anytime. Anytime ako sa morning. Kasi pinayagan naman ako ni Amo. Nag-chat ako kanina. Sabi ko, Ma'am, I have something to do on Wednesday. Can you allow me to go out? Kasi supposed to be, it's my holiday talaga. So, wala sila dito. Tapos, uwi sila ng Wednesday. Sabi ko sa kanya, kung magdi-dinner sila, hindi na lang ako mag-off kasi nga magluto ako ng dinner. Sabi niya sa akin, no, you can go out. Ay, okay. Ayun, si Stress, back to you, Sisi. Napachika-chika na. Oy, hindi Ano daw mabait. yun? Hindi ako Ano mabait, daw yun ha? sabi ni Hindi ako Tayo? mabait. Nagsasama-sama ang mga mababait. Hindi po ako mabait. Bait-baitan lang. Charot. Ayan. Sana all. Magkikita sila. Pwede pala ako malate sa Wednesday kasi Sunday lang pala. Maaga uwi ni sir ko. Maaga uwi ni sir ko. Sabi ni Sis IP. Salamat po sa mga sumisilip dyan. Sis Thank IP, you. mayroong fireworks sa Wednesday sa Wanchay, 8 p.m. Ano tayo? Manood tayo ng fireworks. Ayan o, sabi Sis Jeanette, sa Saturday lang kasi nila ako pwede makasama. Dahil kung sa Sunday, sa church lang ako. Ayan. Kahit mga 9 a.m. ako labas, Sis Sky.
Oh, siya, kanta ko. Bahala kayo dyan sa baba. Ayan, mega love shoutout po sa 8 Eyes na naandyan. Salamat po sa inyo. Gawa kayo ng live nyo. Dali. Ha? Gawa kayo ng live nyo. Ano daw yun? Para kay Tay, top of the world. Such a feeling coming over me. There is wondering, wonder is most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised that if it's a dream. Everything I want to work to is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down in creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you look for me at the top of the world. Bakit nagpa-vibrate? Something only the world has learned my mind, and it's telling me that things are not the same. In the leaves of the trees and the touch of the breeze, there is pleasant sense of happiness for me. There's only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be that the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down in creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. True love should be at the top of the world. I'm on the top of the world looking down in creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. True love should be at the top of the world. Ayan, back to you, Sisi Sky and Tay. Ayun dyan na si Tatay Tunipa. Wow, gaganda naman. Siya ba yun, Tay? OMG, si Susie. Ay, wow. Sana. Siya ba yun? Diyan ka lang. Ba't naman tinago agad? Tay, siya ba yun? Siya ba yun, Tay? Taga-Whitey din ba? Yun yung pumanaw na admin namin. Ah, ay, agoy, sorry. Patingin nga, Tay. Ang ganda niya. Paborito niya yung kinanta mo. Paborito Talaga niya yung ba? kinanta mo. Ang paborito. Patingin nga ulit tayo ng picture. Ilang taon na siya? Ang ganda. Nagkasakit siya, Tay, no? Nagkasakit ba yun? Oo. Agoy. Ang buhay nga talaga. Ang buhay nga naman talaga. Salamat, Manoy Kasiaw, sa paharang. CCIP, thank you. Ayan. July at August, nag-isang beses lang ako nakalabas niyan. Oh, talaga ba, Sisi? Grabe, Ayan, kumukutik-kutik magkita-kita up yung tayo. background ni Tatay Tuniba. Charon. Oo nga eh. Ikaw na, Tatay. Kanta na uli. Ipagpatuloy mo yun.
Oo nga, yung May naputol na kanina, yung may na yung naudlot. net. Naudlot. Kayo na lang dyan. Bahala na kayo sa buhay nyo. Matatanda na kayo. Galit na galit si Grabe. Si. Dadamay niyo pa ako. Tay, mas matanda ka sa amin, remember? Kukunin nga pero sana mas kitang ninong eh. tatanda rin kayo. Tatanda Wala akong at pera. lilipas din ako. Saan daw, Ano taga saan di daw ba ba meron si kanta Tatay ganyan? Tony ba? Taga saan Minsan siya daw ano to? siya, minsan Ilocano, minsan Bicolano, minsan Rabo. Ano, NPA, no permanent address. NPA. Tay, taga saan ka daw po? Sabi ni Sis AP. No permanent address. Sa Abra. Abra Katabra. Wow. Kung saan ang Uy, bayan tatay. ng Puso, Abra. Tay, speaking of Abra, alam mo ba, mayroon diyang napakagandang falls sa Abra. Yung para siyang step na parang ano ba yan? Parang rice terraces. Ang ganda ng falls na yun. Di ba nandun Punta yun tayo sa dun, Abra? Sisi. Kaparkan Falls. Ha? Kaparkan Falls. Kaparkan Anong- Falls. Anong pangalan? Sulat mo, Tay. Kaparkan Falls. Kaparsan. Hindi ko. Kaparkan. Kaarsan. Mabungol kayo. Kaarsan. Katarsan? Kabingihan nyo. Ayan, tinype ko na. Kaparkan Falls. Ayan o, Kaparkan nagamit na naman siya Falls. ng pangalan. Sisi, ginamit niya na naman ang pangalan ko, oh. Kaparkan Falls. Ang ganda ng falls na Yan yun, yung as in parang- talagang super. Yan yung step by step and starring gano'n. Oo, Tay, step punta by ka dun, step Tay. yung Videoan falls mo. niya. Kailangan nyo muna Ang magkapag-usap ganda sa niya. mga Ah. meron yung yung parang kakausapin nyo muna. Tapos mag-schedule kayo. Galit na tuloy si tatay. Kausapin muna namin yung kaparkan. Yung mga nagtatrabaho doon, yung mga yung mga nagtatrabaho sa Sa kalikasan. mga Torres. DNR? Di ko alam tawag doon. Basta na yun. Nga diwata? Basta LTO. Ba't napasok yung LTO? Isa po yung pinag-uusapan natin. Sila yung nag-construct ng Kaparkan Falls. Yung mga construction. Tour guide daw, sabi ni Sis Ivy, oo. Tour guide. Sa tour guide. Oo nga. Hindi, may opisina sila. Meron sila. O kasi ano yun Sisi, parang ano yata siya, medyo semi-private siya. Hindi siya open to all. Makikipag-usap na doon. Kasi yung Okay. may susundo sa inyong truck na malaki. Kasi yung pag naglakad kayo kasi 3 oras bago kayo makarating. Oo, i-search ko nga. Ang ganda talaga niya as in. Na-amaze talaga ako sa falls na yun. Yung sinulat ko, yan yung i-search ninyo Kaparkan Falls. Ayan na, dito na ako, sinusulat ko na. Oo, ito nga yung sinasabi ko na falls. As in, super ganda. OMG, nakakaano talaga. Grabe, ang ganda Ang ganda na. nga, Sisi, no? Parang yung nasa yung mga nakikita natin. Kasi nakita ko to Sisi, kasi yung friend ko nagpunta dito, kasi yung friend ko taga-Abra siya.
Ah, Ayun, nag-for good na siya sa Pilipinas. Tapos nakita ko na nagpunta siya dyan sa falls na yan. Ang ganda kasi na-amaze talaga ako. Para siyang maganda nga. maganda siya magpalipad ng drone. Mm. Kailan mo kami dyan, Sin, ang tatay, ganda dadalhin? Salamat Ah? sa paharang, Lola Kailan mo Nia. kami dyan dadalhin? Ate, ang sipag ng Ang bibigat ninyo, sasabihin ko pa kayo. May sarili naman kayong paa. Ay, Mahina na yung given, tuhod niya. tay, halimbawa lang kasi masarap din 'di ba mag-travel around Philippines. Halimbawa lang, kung pupunta kami, magkano yung expenses? More or less. Kasi 'di ba saan Mura lang nasaan ba yan. yung Abra? Magkano ba yung expenses? Ah? Like nasaan ba yung Abra? Kailangan ba mag-eroplano? Ganon? Ano, ano nga, may sasakyan nga. Pag pupunta ka doon, meron kang masasakyan na jeep. Tapos Hindi, pagdating doon sa pinakadulo, meron yung truck na bago ka makarating ng Abra, from Bicol, halimbawa, from Bicol, bago ka makarating ng Abra, kailangan mo mag-eroplano? Or, ano lang, mag-bus lang sa, ganyan? Pwede naman bus. Pwede naman barko, bus, eroplano. Depende kung anong kaya ng budget mo. Helicopter, helipad, drone. O yung walistingting. Pwede yan. Maglana para mahati yung katawan mo. Maglana na lang tayo, sister. Gugulong lang tayo. Oo, pwede sisi, marami ditong walis. Walis ting-ting. Maglana na lang tayo. Maglana na lang kayo. Mahati yung katawan nyo. Nakalibre pa kayo. Walis ting-ting. Tapos, kamu, yung Kumakampay-kampay. Pag naglana kami, mga ilang araw bago makarating ng Abra. This is sky driver. Isang araw lang yan. Pag nasabra ka na, isang araw lang yan. Ay, nako. Kaloka. Maglalana tayo, sis stress. Maglana tayo papuntang Abra. Isama natin si Ninang. Ano doon, malaking sasakyan. Yung malaking sasakyan, nilalagyan ng kadena, yung gulong, nilalagyan ng kung ano-ano kasi madulas nga doon. Oo. Uy. Umpisahan nyo na lumakad. Grabe. Grabe kung lakad, abutin nyo ng isang linggo. Marami ditong post. Pero yun, doon ako namin sa falls na yun, ano ba yan? Ito yung pinakamaganda sa lahat ng falls dito, sa Abra. Pero meron din sa Bicol na falls na yung underground, yung sa Jubilyar. 'Di ba, Sisi? Nakarating ka na doon? Hindi pa, Sisi, hindi pa ako nakarating doon. Ang ganda ng falls na yun, underground talaga, kulay green yung ano. Paano yan makakarating? Nakababad sa cellphone yan, magdamag. Sana all nakababad. Wala tayong mag-sponsor sa akin. Pupunta doon. Aeroplano na kasi kayo, mas mabilis, sabi ni CCIP. Mag-ano tayo ng AFAM. Maghanap tayo CCIP ng AFAM. Tapos kukunin nyo akong tour guide. Ay, malaki yung tip ko dito. Sige, punta kayo dito. Dapat libre na lang yung tip sa'yo. Baka papakainin ka din namin eh. Sa IP na, maghanap tayo sa IP ng AFAM. Hanap tayo ng AFAM daw para makarating doon. Ganun ba yun, Sisi? Oo. May ganap siya na Palayan Kulubot. Ay, ayan na. Diyan pala yung kulubot.
Sorry, hindi na pala tayo maghanap ng AFAM. Asan, Hindi na pala asan kami tayo? Wala maghahanap ng naman AFAM. Ay, wala pala. Ano lang yun, it's a prank. Ano yung sabi ni Ninang? Hahanap kayo ng AFAM. Sa AFAM ba kayo sasakay? Pag malaki Ninang yung AFAM, sasakay na. Kumakate yung kilikili ko. Kasi tinubuan ng pimples Wag, yung kilikili ko. wag lang kayong maingay ha, sabi ni Sis AP. O si sino, para makarating tayo doon. Oo, hanap tayo ng AFAM. Wala naman sa atin mag-i-sponsor eh. Sino ba mag-i-sponsor sa atin? Si tatay sigurado iiwanan tayo niyan. Sabi ni tatay, bahala kayo sa Oo. buhay niyo. Ituturo lang tayo doon. Pagdating doon, wala na. Bigla na lang yan mawawala. Oo, sabi niya, bahala kayo sa buhay niyo. Diba? Mega love shout out sa lahat ng people down there. Hanapin ko lang Ay, tatay. yung kakausapin tungkol doon sa kaparkan. Wag muna ngayon. Wala pa nga eh. Plano Mag-iipon pa muna nga eh. kami Wala tayo, pa nga pamasahe. wala pa nga AFAM eh. Oo. Kaya nga eh. Mag-ano pa lang tayo, gagawa pa. Ako lang sasagot sa kung ano yung expenses ninyo. Sana all. Ito na, let's go. The guys who want to join us. From Hong Kong to Manila. Manila to Abra. Sana Pero all. need ko isang picture. Isang picture lang kailangan ko. Ipapabarang tayo nito. Loko. Hindi. Yung ano, yung picture nyo nung binyag nyo, kasama yung paring nagbinyag, ninong-ninang, mga handa, at kung ano yung mga sinupot ng mga ninong-ninang ninyo. Pag meron kayo nun, yan, nilibre ko kayo. Bagsak na nga kami kasi wala kaming ninang eh. Wala kami ninang-ninong eh. Kaya nga ngayon naghahanap kami ng ninang eh. Buti na lang andyan si ninang ate. Walang sponsor. Nanang. Walang Isa pa lang yung ninang Walang namin. sponsor pag ganun. Naghahanap pa kami ng iba. Wala. Oh, anyone sa ano, Walang anyone sa sponsor pag mayroong ganun. anyone dyan sa baba na may ano na ang mayroong requirements sa binigay ni tatay. You can contact Tatay Tuniba to go on Abra. Pag wala kayong picture nung binyag ninyo, meron pa namang second option. Ano yung second? Langya naman na Kailangan yung ano yan na passport, visa, barangay clearance, police, NBI, wag na. source of income, tapos PSA, national ID, ID nung mula mula kinder hanggang college. Mag-ano na lang kami, tay. Bili na lang kami ng 5 pisong mantika. Di pa yun, ano lang yun. Mabilis lang yun. 5 pisong mantika, di ba? Di ba, Sisi? Tapos meron na ako ditong napakarami ng walis na nagawa ko na. Oo. Eh, ano mo Nalagay na na lang natin sa ano ng kawayan. Ipagtabi mo na ako, Sisi. Ipagtabi mo ako. Kasi baka kakailanganin natin ng mga 10 walis. Sa bigat mo naman natin dalawa. Kakanta kayo o magchichismisan kayo? Wintuhan na lang yan. Wala nang kantahan. Nagmaritisan na. Ayun. Reklamo na yung mga tao sa baba. Si Tay kasi yun nag-umpisay eh. Ay, nako. Kantahin mo na kasi tayo yung naudlot mo kanina. Kanta na, tatay. It's your turn. Ngayon na nga daw yung net. Langit nga ni. Walang net kapag nakanta siya. Pero pag sa chismisan, ayan, ang lakas ng net Meron. niya. Walang net nga ni. Ay ka nagdadamog. Parang daing net. Sir kasi, thank you po sa paharang. Daing net nga ni. Oh, diba? Kanta ka na, Sisi. Kasi, tapusin lang natin to. 3 hours lang tayo. Buti kung gusto mo pa mag-11.
Eh naku, wag mo ako dito sisi Amoy, pagsuluhin. amoy, Mayos ka. amoy Ayan, ilang balaw minutes si na tayo. co-host. Sino Ano, yun, ano? Tay? Ano? Amo balaw. Uy, Amoy balaw si co-host. grabe ka. Ang bilis mo ma-adapt yung kagabi, no? Yung kay PWD, kay Manoy Dragon. Grabe ka naman makabalaw. At tapos pa sana ako magrigos. Oh, mga balaw nga ni. Ano an? Nagkarigos dahil nagugas. Magkarigos, Parang balaw. magkarigos. Uy, bagong karigos ako Dahil ko na ikakwaon ninong. Abo ko na daw magninong. Iyo Abo ko na tabi. ika maging ninong. Iyo tabi. Iyo tabi, pasensya tabi. O di ba, Sisi, ang galing ni Tay magbikol, no? Iyo Kahit baga. chismuso kasi si Tay. Si Tay kasi chismuso kahit saan-saan nakapunta siya. Kaya, yung mga lugar, kung sino yung nasa YT, yung mga lugar nun, alam na ni Tay. Sir, kasi iyo baga, na parang gayda ko ni tatay na parang kibalaw da. Bagong karigos nga ni man ako. Maray kung day ako nagkarigos. Maray pa kasi bago ugto, iyo. Maano ko pa, maturtanggap ko pang parang ako kibalaw. Pero ngunyan, day ko matanggap na parang sabihan akong parang kibalaw. Nagkarigos ako. Grabe, maso kinarigos ko. Sayo, maso kabangang oras kong pagkarigos. Kung parang balaw man sanaan. Day nagkurukuskos. Day naguro ugas. Dawa, mabuhok-buhok. ang ngimot ko, matabilono ba ako pag amo ko na mag-istorya ta. Ang urapa ko, pag nag-istorya, diretso. Warang prino-prino talaga. Ay, prino. Diyos me, manay kasi Nag-orasyon ka ba, sis Sky? Anong klaseng orasyon, sisi? ano kang parang kay Paituniba? Ay, garo. Wait. Garo, ang na-imagine kong parang kita tay Tuniba. Garo baga ito ay, sisibot man ining screen ko. Garo baga ito garo ba kung ara mo ano pag-apod ka ito? So batag baga, pag tinusok mo itong batag, may maluwas na tubig, kung ara mo parong ka ito, garo kitong parong, garo imagine mo sana ako, garo kitong parong, pero garo ba ko man? Aram to man si tate, nagkarigos man na si tate, bago nagsakat sa live si tate, aram ko nagkarigos iyan. Then, matugot na dahil karigos, nagsakat niya sa live. Then, makarigos, mapasupog. Sisi? Oo. O ano ngayon, Tay? Naintindihan mo yun? Naintindihan mo yun, Tay? Naintindihan mo? Dakulalatog. Quiet tayo, ha? May nakabidyo dyan tayo. Mamaya sisingilin na naman ako noon. Garudamulag daw, sisi. Mulag. Bako ako tayo nagtaram, garudamulag. Bako ako nagtaram. Skip ako dyan. Bako ako nagtaram. Ako tigtaram ko, so makatotohanan. Uy, maamot-amot ng bagay ito. Maamot-amot itong parang kang tigiinom nga ni ito. Tigiinom bagay itong kang batag. So Diyos baga kang batag. Ano ito? Taba? Daiba ko. Di ba? Araw kay ni subatag. Di ba? Araw kay ni ang pabulok na? Dako. Di ba araw kay ni ang batag? So sulawas kang batag. Pag tinusok mo itong batag, may maluwas na tubig. Mamot-amot kaya ito. Nana. Parang kang tender care daw. Nana yun.
Naingustuhan ka tay. Ganyan day mo nagkasarabutan. Ambot sa imong tanan. Oh, nagre-request. Tagalog na dahil Si sabi AB, ni Sisi. Tagalog lagi. Si parang contender care. Agoy, tabang langit. Dili ko kasabot. Dili ko kasabot. Ay, dili ko kasabot. Dili ni sis IP kasabot. Magkanta tana. O, di ba? Awan tiloden, naid tilod. One. Ang sambaranjing. Ano daw yun? Oh, wala, bininta na tayo. Si Tay kasi, ang ano yun, Sisi? Ha? Ano Dili sa kasabot sa sambaranjing? Dili kasabot, kuot sa luod. Lastik ka man kasi awa. Magkaturog ka na dyan. Tubayan mo na si Aling Tisay. Nang madagdagan kasi LDF. Oh. Yan, kakanta na ako. Bahala kayo dyan. Sige tay, kanta na tay. It's your turn. Ayan guys, kakanta na ang aming tatay Tuniba. Mag-rap na ako. Bahala kayo dyan. Yung pa-request naman yung di karapat dapat. Hurrah! Oh, asa na yung tatay natin? Bakit na andyan pero wala nang sinasabi? Ayan, di ba? Nalaglag na naman siya. Yun lang. Ang daldal kasi. Makanta na, nawawalan siya ng internet. Para pag sa chismisan, may internet siya. O, di ba? Ganun yun. Yung internet niya, pang chismisan lang. Pinatayin Sisikat ka na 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 sisi dali. ng ilaw. Charo. Oo. Wala na eh. O, tingnan mo. Di ako karapat-dapat. O, pwede na mag-open mic kasi walang ilaw. Dapat si stress, ready mo na yung mga Christmas light mo dyan sa tabi mo para kahit patayin ilaw mo, may backup ka. Oo nga, no. Meron ako dito. Asa na yun? Hanapin mo. O, di ba? Nawala na naman ng internet si tatay. Sure. Oh, ayan. Hindi hindi nakita. Parang aswang lang. Parang mata ng aswang. Bili ka sisi ng ring light. Oo, no. Napundi eh. Napundi yung ring light ko. Hmm. Tchadan! Wala nang ilaw. Gusto ko sana kantahin ni tata yung di karapat dapat eh. Oh, Ganda girl. yun. Bakit susukat sa pag-ibig mo sa akin? Shout out 10 million in the house.
Sisi, para na ako Oh. ditong kapre. Eh, ano mo, Itim na. isabit mo sa leeg mo. O, di ba? Ayun. Ano yung gamit mo? Yung ilaw ng ano, ng aking stand. Pero ang bilis mabilis Lobat. pundi. Mm. O, di ba? Para nakasubong dito. Yung nasa likod mo, press. Ala, yung nasa likod. Ano yung nasa likod mo? May nasa Huwag kang Alam mo, ako talaga, may momo sa likod. Ako talaga pag sinasabihan ng ganyan, kasi may ano ako ay naka-open yung third eye ko. Kaya hindi ako talaga? masyado. Oo, sisi, naka-open yung third eye ko. Pati yung mama ko naka-open yung third eye niya. Alam mo ba pag pag may nagsasabi sa akin na na ganyan, yung ano ko sa batok, tumataas na siya. Talaga? Kaya hindi ako sa madilim, hindi ako masyado laging lalo na dito sa amin, dating libingan to libingan ng mga patay. Uy! Oo, sementeryo to dito sa bahay. Ito dito kila amo, sementeryo. Alam mo ba pag pag ako lang dito mag-isa, akyat ako sa taas. Feeling ko may sumusunod sa akin, pero nakapikit ako kasi ayaw kong ano ba yan? Ayaw ko makita. Ayaw kong may makita. Pero minsan may dumadaan dyan sa harap ko, kahit sa likod ko. Ayun. Hindi ka natatakot pag ganon? Hindi, nasanay na ako Na, kasi parang nung kahit nung pa ako, lagi ako nakakaramdam ng kakaiba. nakakatakot. Yung mama ko nga si mama ko talaga naka-open talagang niya, third eye niya. Alam mo, pag dumadaan kami sa may, di ba doon sa lugar namin, papuntang Mariawa, mayroon doon dadaanan na yung talagang merong kakanta kayo, mag-iistorya. Magkakanta na maya-maya. Meron doon daanan na meron doon daanan na yung parang sinasabihan na iniingkantuhan nila. Marami doon, laging nakakakita doon. Pag 6:00 na. Ramdam ko gutom na ako. Sige, kain ka, tatay. Na yung puso ko na siya, parang masikip na hindi ko maintindihan. Sir Richard Soon TV, shout out po. Oh, sis IP, meron akong third eye. Alam mo ba nung before ako nag-18 years old, alam mo ba nakuha ako ng family ko sa gubat. Hindi ko alam na nasa gubat ako. So parang dinala ako sa gubat. As in talagang nasa napakalaki. Is it true to life talaga to sa akin? Kasi mayroon talagang sa akin. Parang mayroong kumukuha sa akin talaga. Kaya nga lagi akong nahihimatay dati na wala naman na dahilan. Kasi yun, may humihila sa akin. Yun talaga yung hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Kaya minsan kahit dyan sa kusina namin, Sisi, lagi kong tinatanong sa kasama ko, may dumaan ba? Lagi, alam mo, parang nakikita ko sa salamin, may dumaan, pero wala naman. Kasi nga, dito sa bahay, dating libingan ng mga patay. Sana pwede ka rin manghula. Ang pahula din ako. Hindi, Sisi. Kung may kakayahan tayo manghula, why not, Char? May dumaan yung bro. Buhay na bruha. Hulaan kita, IP. Buhay na bruha. Matatakotin pa naman daw siya. Sabi ni Tay, hulaan kita, ako, IP. hindi ako matatakotin. Kasi, matatakotin ako once na parang pag tumaas na yung tumaas na yung mga buhok ko dito sa may Batok? sa may batok, sa gilid-gilidan. Alam ko may something, may dumaan. Ganon? Ganon pala yun? Para kapag merong parang
May mga ano diyan sa kapaligiran. Dito, yun Oo. yung sa batok. Kasi Hindi dito pag sa may may tenga. pag may dumaan sa'yo, dalawang Oo, butas hindi. ng ilong, may mata. Ganun pala yun. Yung mama ko, Sisi, lagi siya nakakakita. Kaya sabi ko sa mama ko, "Hindi ka ba natatakot?" Sabi niya, "Hindi, nasanay na siya." Mm. Minsan nakakakita siya ng tao na walang ulo, ng Ay, kabaho. ayoko na, Oo, ayoko na, ayoko na. oo, Sisi. Takot na Tapos ako dito mag-isa sa kwarto pag ko. pag magkasama kami niya naglalakad, sasabihin niya sa akin, "Oh, tabi ka muna, may dadaan." Ganyan yan siya. Once na nagsabi siyang ganyan, alam na. Tapos Sarado ko yung tatabi rin bintana ko, ako. ha. Ano yan? Pag umangat si Sky, sure yan may mumu dyan. Ah, wala ate. Iyaan mo siya na mumu dyan. I-congratulate. I-welcome natin yung mga ganyan. Kasi usually, yung mga ganyan, hindi naman dapat kinakatakutan. Matakot tayo sa buhay, wag sa patay. Kasi yung patay, Oo hindi nga, naman sabi tayo nila. aanuhin. Pero So, kahit na, takot pa rin ako usually, niyan. Takot ako niyan. first expression natin, matatakot talaga tayo. Kasi, sino ba naman yung hindi matatakot na may nararamdaman, may nagpapakita. Ito, lalo na itong pintuan ko, harap to ng itong pintuan ko, harap to ng isa pang 3 pinto ang nakaharap dito. So, bawal, talaga yung daanan. Kaya minsan lagi ako napapalingon sa pinto ko. Kaya minsan hindi ako nagpapatay ng ilaw dito. Kasi lagi ako napapalingon sa pinto ko. Basahin mo yung Mukha sinasabi ko ni daw. Manay kasi Ano yan? Pag basahin mo yung tinatayuan automatic, igwari babaeng aswang. Char! Sana all may babaeng aswang. Tinatayuan. Ano yun, sir, kasi iba yata yung tumatayo dyan. Parang gustong gustong bahala kayo dyan. Iba na yung mga tumatayo dyan. Ayoko na mag-talk. May nagchat sa akin. Kamukha ko daw ex niya. Sabi ni Tay, sino tayo yung kamukha yung ex mo? Balahibo? Kapag tumayo daw Sisi yung balahibo. Akala ko kung ano yung tumatayo sa'yo, Manoy Kasiyaw. Makikimanoy na ako, ha? Manoy Kasiyaw. Yung kapatid kong panganay, Manoy. Manoy din. Actually, hindi Manoy yung pag-pronounce. Manoy. Kumbaga, Mm. matigas. Manoy. Hindi Mm. Manoy. Si Manoy. Manoy. Mm-mm. Manoy yung tawag namin Manoy sa kanya. Kasiyaw. Mag-live ka din, Sky, sabi ni Tay. Sarado ko muna yung pintana ko kasi kinikilabutan ako dito sa likod Mag-live ko. ka din, Sky. Kami ang aakyat. Sige po, kailan? Bukas. Char. Hindi kasi, pag nagla-live ako, maraming basher. Charot. Hindi ako masyado nag-i-StreamYard. Naka-direct lang ako. Baka itong natabunan ng balahibo, di ba? Ay, yan. Pag yan ang nagturutindog, magdulag ka na. Dahil lamang ika ang mabukod. Ika, hindi ang matatakot. Bako, ika ang matatakot Manoy Kasiyaw. Di ba? Isara mo na ang bintana, si Stress. May nakasilip, sabi ni Ninang. Ala ka, Sisi. May nakasilip, Sisi. Sisi, may nakasilip sa'yo. Si Stress, mayroong tao sa likod. Wala ba siyang headset? Hindi ba narinig? Si Stress, may tao sa likod. Hala, ayan na. Ayan na, Sisi.
speaking sa mga ano, ako naniniwala ako sa mga ganyan kasi ako kasi nakita ko na rin yung ano, yung mga ganyang bagay. Lalo na yung nakaburol yung papa ko. Kasi nakita ko talaga ng dalawang mata ko. May pumunta na isang lalaki sa burol ng papa ko. Tapos usually kasi 'di ba, once na dapat yung nakaburol yung patay, hindi mo siya dapat iwanan. Kasi once na iniwanan mo siya, may sabi-sabian na kinukuha nila yung katawan ng tao, tapos papalitan nila ng iba. So ako lang mag-isa, nakabukas yung pinto. Hindi ka rin pwede magsara ng pinto pag may nakaburol. So walang tao talaga, as in ako lang nakabantay. Tapos may pumunta. So nakita ko talaga kung paano siya gumawa ng tricks. So syempre, Ha? Nung ano? oo. Hindi kasi yung nakaburol kasi yung tatay ko, Sisi. Ako lang yung nagbabantay. So may pumasok na tao, na lalaki. So as in, kilala ko yung lalaki. So yung lalaki na yun is kilalang mga aswang sa amin. Actually may aswang talaga sa amin. Reality yan, Sisi. Talaga? Oo, meron talaga. Tapos, ngayon, pumunta siya sa bahay kasi nakaburol yung papa ko, di ba? Tapos nakita ko talaga siya kung paano siya gumawa ng trick para makuha yung ng papa ko. Siyempre hindi naman ako papayag na gano'n. Kasi medyo matapang-tapang din ako sa mga ganyan eh. Tapos siyempre sabi ko, pinalis ko siya. Alam mo ang ginawa mo niya, Sisi, nung umalis siya. Galit na galit siya. Tapos lumabas siya sa kusina. Paglabas niya sa kusina, grabe yung ginawa niya sa pintuan sa kusina namin. Talagang kinalampog niya. grabe. Tapos yun, after nun, umalis siya. Siguro the second night na wala ako, hindi ako yung nagbantay. Pero may mga tao na kasi minsan, di ba, pag yung patay na mga tao nakabantay, minsan wala. So may mga tao na dumating. Siguro nandun siya, nakiinuman. Tapos ang sama talaga ng tingin niya. Makikita mo talaga sa mata niya yung eager na gusto niya makita yung patay. Makikita mo yung sa mata niya kung paano yung parang may something na So, nakikipagtitigan talaga ako sa mga ganyan. Hindi ako natatakot na, bakit ka matakot sa mga ganyan? Pero buti hindi kayo binalikan, Sisi. Hindi na gano'n. Hindi naman. Ano yung tawag doon? Di ba nagduduno? Parang gano'n? Ah, kawawang tres, di makatulog niyan. O Lola, tingnan mo yung unan ko. Sipag ng harang ni Sisi. Yan si Sisi, naka-aggressive. Aggressive sa harang. Sigurado, magpapailaw ako nito ng CP. Hindi, ako naman, Sisi, once na nagkwento ako ng mga ganyan, pag natutulog ako, nawawala na siya sa utak ko. Kasi nga, sanay na rin kasi ako sa mga ganyan na Sisi Lady, make love shout out, Sisi. Di naman yan matutulog eh. Ano tayo, nakadilat lang yung mata. Ninang! Si Ninang, baka nag-iisa ka dyan, Ninang. Sis IP. Diyan na yung promotor. Ayan, Sisi Lady, alam mo ba? Ikakasal na daw si tatay namin. Yung ninong mo sa first Saturday ng October. Ninong ko, tuloy ang kasal. Wow, sana all. Sana all. Ano kami abay. Abay kami ni Sis Isko. Yahoo! I-review ko daw Sisi yung niya. Sisi, i-review ko daw yung niya, yung live niya daw kanina. Andun daw yung conversation ng kanyang magiging asawa. Ayun, di ba namatay na yung aking ilaw? Ang bilis mamatay. Ate Ninang, good night.
Pahinga ka na, may Good trabaho night. ka pa bukas. Good night, Ninang. Kawawa ka naman. Kami din, mag-end live na rin kami. Ako kasi, pwede ako magpayat kasi magpuyat. Pwede ako magpuyat Mabuti kasi kung umakyat. Mabuti Sisi kung umakyat din si Anthony Abby para may kajamin ka dyan sa taas. kaya nga. Saan si Sisi ano? Ayan. Ayan na si Sisi Anthony. Hi, Sisi. Akyat na Sisi. Kaya nga nakita ko eh. Samsak, sana all asawa. Sisi, Anthony, alam mo ba, mag-aasawa na daw yung ninong nyo. Sa sa first Saturday ng October. Iyan, di ba? Baka magsabay pa sa birthday ko. Ay, magbo-birthday ka na, Sisi. Happy birthday. Advance. Oo, October 8. Ilang taon na? Ilang taon ka na? Secret. Sana all may pa-secret. Ako nung tinanong mo ako kung ilang taon na ako, nung sabi ba akong secret? Di ba hindi? Papunta na sa senior citizen. Ala, lubat na Sisi. Lubat na akin. Wait lang. Ayan. Magpuplok na. Magpigilan ng tatay niyo, minsan lang yan. Sure. Buti na lang Ako nakita kailan? ko. Lulubat na. Ano sabi ni Sisi Anthony? Wag daw pigilan yung tatay natin. Kasi minsan lang daw yan. Ay. Kaya nga eh, sabi ni Ninang Sweet, sana all ikakasal. Kaya nga eh, sana all na lang, Ninang Sweet. Isang kutsara daw yung sponsor. Isang kutsara yung... Isang kutsara. Isang kutsara yung sponsor ni... Oo, tay. Anong araw ba yung October 8? Di ba Saturday yun, ata? Saturday ba yun? Hindi Sisi, kasi Friday may may pabisita dito sa bahay. Friday 10-8. Wednesday. Wednesday yung Sisi. Hindi Saturday. Okay. Magyaw-yaw tayo doon kasi day off ko naman. Oo. Ninong Tony ba kung pugi, may galap shoutout, sabi ni Sisi Anthony Abby. Oo, Anthony, sponsor daw tayo pang lugaw nila. Lugaw Sisi, bakit wala na bang mga ngipin? parang yung natural na sinasabi ng mga tao pag kinakasal. Kailan kayo kakasal na makatusok naman kami ng sabaw, di ba? Di ba usually ganyan yung mga sinasabi nila. Noring kasal na makatusok naman kami ng sabaw. Oh, di ba? Sana all sabaw tinutusok. Pwede bang tusukin yun? Yung iba naman, para daw mamantikaan yung mga labi nila. Labi. Sisi ko, kawawa si Ninong kung hindi lugaw. Nga. Paano kung taba ng baboy, tapos matigas pa? Sana all matigas. Ano yung mangyayari? Anong mangyayari, Sisi, kung taba ng baboy, tapos matigas pa, di ba yung skin ng baboy? Tapos si tatay wala nang ipin. Kaya lugaw na lang daw yung pwede. Lugaw yung lugaw. Masarap kaya yung lugaw, lalo na kung meron siyang sabot-sabot. Ay, it's not sabot-sabot. Ano bang tawag doon? Rabot-rabot. Ay, yawa, sabot-sabot. Rabot ng Tuwalya baka. Tuwalya ng baka. Tuwalya yung tawag dito eh. Oo. Masarap kaya yun. Lagi akong bumibili ng rabot. Pakuluan lang. Tapos, palambutin, i-chop-chop-chop. Tapos, more bawang. Bakit nyo inaaway yung ninong ko? Lagot kayo. Uy, hindi kami nang-aaway, Sisi, ha? We're just cooperating. Char. Sisi, kawawa magiging asawa ni Ninong. Taganguya lang niya. Ano yan, kawawa maging asawa ni Ninong? Taganguya lang niya.
Paktay kasi Did you si ano? Tris Emma, hulog ka dyan. Sis Ilocana, did you nare-realize mo ba yung ano ba yan? Ano bang tawag dyan? Hindi ko, ano bang tamang words? Hindi ko maisip kung anong tamang words dyan. Saka ko Ano nasabihin yun? pag ano. Hindi ko maano kung anong tamang words. Iha-hide na Nasa dulo tayo ng dila. nasa dulo ng dila. Ha-hide na tayo ni Ninong Tuniba. Pag Matandang nagmamarites pala. pala, may tao si Sio. Tingnan mo si Sio, may 12 eyes na naandyan. Kapag marites lang yung ginagawa. Nagsasawa na talaga sa busis ko talaga. Naisip ko na. Di ba sabi mo mag-aasawa si Ninong ng taga-nguya lang niya? Na-realize mo, parang ano bang tawag diyan? Hindi naman sa ano bang tawag diyan? Nawala na naman Sige, kanina, isipin naisip mo. ko na. Mamaya isipin ko ulit. Isipin ko ulit, nawala na naman siya. Hindi niya daw sisi maisip kung ano yun. Nasa dulo ng dila niya, di niya mabigkas. Ano sa Nasa iyo English ni sisi Sisi ko? Sky. Hindi ko siya maisip. Hindi ko, Nasa dulo di mabigkas. hindi ko, alam ko siya, pero hindi ko alam kung paano ko i-direct ba, kung paano ko siya Oo. i-deliver na sabihin. Oo. Na ano ko siya, nasa dulo ng dila ko, pero hindi ko alam kung paano i-deliver na sabihin. Di mo alam kung paano mo i-deliver sa tamang term. Oo. Kasi, basta yun na yun. sana all may Nimil. amnesia. Nimil. May amnesia. Akit ka na. Alipin. Hindi siya alipin. Hindi. About doon sa Nguya. Gilagid. mag-aasawa na kukuha. Ano yung sinabi mo, Sisi? Ano yung sinabi mo, sis lady? Yung mag-aasawa si Taga-nguya Ninong. daw. Taga-nguya lang Kawawa. ni Ninong. Kawawa Tay. kawawa ka kasi taga-nguya. Di ko ma-divert. Pa-term ka pa. Hindi ko ma-divert kung ano. Basta yun na yun, Tay. Basta yun na yun? Gusto yung GF ni Ninong Sisi ko. Nabayan, uwi na daw siya sa bahay niya. Ano yung Sisi? Gusto ng GF ni Ninong na uwi na siya sa bahay niya. Sabi ng GF ni Tay, si Tay yung uwi doon sa bahay nung ano? Si Tata yung uwi sa bahay ng GF ni... Ano ba yung GF ni Tatay? Oo. Ninong Tuniba, pinagtulungan ka, oh. Uy, kanina. Uy, alam mo ba si Anthony yung ginawa niya ni Ninong kanina? Bagong ligo ako, sinabihan ba naman akong amoy ano daw ako? Amoy, ano ba sa Tagalog ang balaw, Sisi? Bagoong? Alamang. Alam mo ba yun? It hurts, you know. Nasaktan kaya ako doon. Joke lang, charot lang yan. Ikaw ba naman sabihan Alipin, ka na yaya. may bagoong? O, diba? Parang naamoy niya, no? Walastik na tatay to. Lagi yung amoy bagoong naman tayo. Kaninang tanghali, amoy bagoong talaga. Pero naligo naman ako eh, char. Hindi Ano ka pala naman ang kakanta GF? eh. Kaya Hindi ka naman pala kakanta, bully Sisi si Anthony. Oo, sisi, lady. Binuli niya ako kanina. Sinabihan niya akong amoy bagoong ako. Ikaw ba, babae ka, papayag ka bang sasabihan ka ng amoy bagoong? O diba, maha-heart ka.
hindi na ako aakyat sa live ni Sisters. Sinabihan akong amoy bagoong. Pag umaakyat naman ako sa live ni Sisters, nagpapabango naman ako. Bagong ligo ako kagabi, bagong ligo din ako kahapon. O, di kanina bagong ligo din ako. Joke lang yun, Ninong, ha? Joke lang tayo dito. Sisi, magbasa ka daw sa taas, sabi ni Tay. Ano yun? Ano pala yung GF, sabi ni Sisi Anthony? Basa sa taas, basa sa taas. Ano yun? Pa-term-term ka pa. Gusto mong GF ni Ninong Sisi ko, uwi na daw siya sa bahay niya. Ninong, tunay ba pinagtulungan ka o sa taas? Tapos sabi ni tatay, iniisip mo masasaktan ako sa sasabihin mo. Ayun! Tama yun! Yun! Yun yung term. kasi yung words na mag-asawa, kumuha ka ng aasawahin para ano ba yan? Ano ba sinabi ni Sisi? Kawawa daw yung magiging asawa ni Tay kasi magiging taganguya lang daw niya. Yun, Tay. Grabe, naisip mo talaga yun? Ha? Naisip mo yun? Ba, galing-galing mo naman. Kaya pala bully niyo si tatay kasi yun yung gusto kong i-divert na hindi ko kasi minsan hindi tapos si Lucana. Utusan, alila. Hindi siya pag-aalila. 13M Kasi yung sa akin kasi yung word na taganguya is may something na may pumapasok sa utak ko na malalim na salita. So hindi siya alila na yung parang basta malalim siya no words. Hindi lang naman yun naka-direct sa isang responsibilities na na bagay. May para sa akin ewan ko sa inyo, kasi para sa akin isang malalim na salita yun. Diba? Sana all sanay. Ako hindi ako sanay tawagin na Ako hindi ako sanay na nasabihan akong amoy bagoong. Sabi ni Sisi Lady, sabi niya, kung pustiso din yung GF niya, lugaw na lang araw-araw. Kawawang tatay, mangangangaya sa lugaw. Kawawang tatay, mangangangaya sa lugaw. Pero amoy melon, okay lang, Sisi. Amoy melon, acceptable. Wag lang bagoong. Nakaka-heart feelings naman yung bagoong kaya. Ikaw ba yung sabihan ka ng lalaki? At saka lalaki pa yung nagsabi Lalaki pa yung nagsabi sa'yo. Acceptable ako kung babae nagsabi sa akin na amoy bagoong ako. Pero kung lalaki, hindi. Siya, kakaiba talaga as in. Nakaka-heart feelings. Sisi, good night. Maaga ka Ay, day po pala ngayon, no? Melon amoy. Okay, joke lang yung tatay. Hindi ako Hindi naman na-heart yung feelings ko, charot. Joke lang tayo dito, ha? Nandito kasi yung isang cellphone ko Hindi ko mabasa yung mga kasi maliit na. Sige, Sisi. Ano ba ngayon, linggo? Ayun nga pala, Sunday. Nag-day off ka pala kanina. Day off ka, Sisi, kanina, no? Janet, may trabaho na naman kayo bukas. Ako kasi bukas, pa ako, medyo pa ako sa trabaho kasi wala pa dito sila amo. Babalik sila sa Wednesday. So, I have, more 3 days para mag-ingay, makimaritesan. Pero work ako sa umaga. Pero sa hapon, pahinga. Tapos, kailangan ko matapos yung trabaho ko within 2 days.
Sobrang hurts talaga sisi ko, Sky. Sinabi ang amoy alamang na stuck. Di ba, sisi? Nakaka-heart. Di ba, feel mo yon? Ikaw yung sabihan ng lalaki na amoy bagoong ka. Di ba, parang may tumusok sa'yo. Ba't ganun? Ba't naging amoy bagoong ako? Di ba, ganun yung naisip ko kanina. Ba't naging amoy bagoong ako? Parang mapapaamoy ka talaga sa sarili mo, no? Bakit? Sisi, bakit sinabihan ka nun ni Tay? Sinabihan niya ako kanina, hindi mo ba narinig? Sinabi niya sa akin, amoy bagoong Kaya ako. nga, Yung kasi bakit kanya. sinabihan ka niya? Buti na lang, hindi ako. Kasi Kuya nga. mag-i-enlive ako ng maaga. Magana naman si Boso ka ng mga bata. Sige, Sisi. Good night, Sisi. Bigay mo FB mo, Sisi, baka makapunta ako sa One Chai. Sino Sisi? Si Sis, Sis IT o ako? Ano yan? Oo nga naman, Ninong. Bakit sa daming pwedeng bagoong, hindi pa pwedeng amoy pinitig para sosyal? Grabe naman sa Sky din, pinitig. Sisi, ang pangalan ni Sis Sky sa FB. Sky. Sky. Hindi yata ako ma-search kasi naka-private na paano ako. Sky. Ayan, Ma'am IP, Sir Anthony T.S.A. Mag-love shoutout. Hindi ako Unfollow ko makapasok si sa Ninong FC. pag sinabihan akong Hindi na amoy siguro alamang late Sisi. ako. Grabe, gulat Unfollow ko ako. si Ninong. Tapos nung sinabihan niya akong amoy alamang, bigla siyang nawala. Hindi na siya bumalik ngayon. Amoy bagong, hindi na siya bumalik ngayon. At saka Sisi, okay lang sana kung amoy bagoong. Kasi medyo sosyal. Kaya lang yung sinabi niyang words is words sa Bicol, amoy balaw. Pero sabi niya kasi yung balaw is bagoong siya. So parang it worse na mas okay pa yung bagoong kasi medyo parang sosyal. Pag balaw, direct to the point na, amoy balaw, ew. Ganon. Sisi, na-adapt yun ni Tay kay Manay Oragon. Kay Manay Oragon, kay PWD, doon niya yun narinig. Palaging Sino nagsasabi Sisi? yun, ang host daw, amoy balaw. Oragon Sino din, Sisi? si Manay Oragon. Hindi ko, Siya kilala. napasok dito sa live ko, Manay Oragon lang ang pangalan niya, Oragon. Ay, oo. I recognize him Oo, already. oo. Minsan na ano ko siya. Oo, yun mahilig yun magsabi ng amoy balaw ang host. Kaya na-adapt ni Tay. Amoy balaw. O, di ba? Amoy balaw yung host. Hindi, alam mo talaga, sa totoo lang, no hard feeling. Pag sinabihan kayo ng ganun, pero we're not, tatay, we understand naman, hindi, game ako sa mga ganyang joke. Game ako sa lahat. Hindi ako nasasaktan kasi alam ko kung paano i-divert Oo. yung mga ganyang bagay. Pero pag Mm. ibang tao, nasabihan mo ng ganyan, I don't know kung magiging same expression siya sa akin. Kasi talaga yung balaw talaga, sabihan ka sa Bicol talagang amoy balaw is parang nakakaano talaga siya, nakaka-downgrade. 'Di ba, Sisi? Oo. Kapatid mo nga, sabihan mo, kapatid mo, as in Tatay Toniba sa amin, kapatid mo na yan, sabihan mo na, uy, amoy balaw ka na. As in talagang parang mayroong spark na magagalit siya or something na ma-hurt talaga siya. Ganyan talaga. Kasi pag sinabihan mo siya ng amoy balaw, as in balaw talaga. Balaw. So, parang something na, ang definition kasi noon sa mga taga Bicol is hindi ka naliligo, hindi ka naghuhugas, so parang madumi ka sa sarili mo. Yun yung tamang words do, madumi ka sa sarili mo. Pag sinabihan ka ng amoy balaw. Kaya yung iba nagagalit sila pag sinasabihan sila ng amoy balaw. Ano nga Ayan, yung sabi ni balaw o balaw? Yung balaw Sisi, yung bagoong nga. Bagoong sa Tagalog, Bagoong, balaw sa alamang, Bicol, alamang. alamang. Pero kasi pag yung balaw kasi words in Bicol, so parang iba yung pagka-divert, iba yung Meaning nila, nagiging iba gusto yung nilang term niya, sabihin. nagiging iba yung nagiging iba yung kahulugan niya. Mm.
Kumakain daw si tatay. Bahala ka Tatay, dyan, busy na ako, mga sisi, kuluto ako. Sige, sisi. Wow, sana all. Pa-cake. Pero Ano yan? Pero, admitted nyo naman nag-WH kayo. ano yan, Sisi Anthony? Pero admitted nyo naman nang nag-WH kayo. Ano yung WH? Ano yung Watch WH? hour? Watch hour? Ano yun? Yung nakasalamin profile ko. Ayan. Sabi niya, delete ko na pa. Ano yung Sisi Anthony? Ano yun, yung FB ni Sis IP is, hindi ko na mabasa. Walang hugas. Yun nga ang hindi acceptable, Sisi Anthony. Yun nga yung hindi acceptable. Kasi, once kasi na sinabihan ka ng amoy balaw ka, is yun talaga yung words nun is wala kang hugas, wala kang ligo. As in, nadumi ka sa katawan mo. Kasi yung balaw kasi is, mabaho siya, di ba? So, parang pag inano ka sa balaw, pag kinumpir ka sa balaw, is ganun ka na. Yun yung sa Bicol. Iwan ko pag magsabihan mo yung ibang tao ng ganun, iwan ko kung magiging same expression sa akin. Kasi ako, hindi naman ako, pero kung ibang tao yung magsasabi sa akin ng ganun, na hindi ko alam, yung hindi mo siya ganun I mean, yung basta may ibang tao sa'yo magsabi ng ganun, magagalit talaga. Ganun yun. Kaya nagulat ako, ha? Nagulat ako kay tatay kanina. Buti na lang, game ako sa mga ganyan. Nanggaya lang siya kasi kanina kay PWD. Oo. Kay Manny Uragon. Tapos sa totoo lang, napaamoy ako sa sarili ko, ha? Ba't ganun? So parang, ha? Ba't ako nasabihan na amoy bagoong? Anong nangyari? Naamoy ko tuloy yung sarili ko. Bagong ligo naman ako. Naligo naman ako, di ba? Panay ko paliwanag na, bagong ligo ako, bago ako makyat dito, bagong ligo ako, ganito, ganyan. Tapos sasabihan ka lang amoy bagoong. Tay? Sorry, tatay. Kasi sa lalaki, hindi ka pwede magsabi ng amoy bagoong kasi yung lalaki is hindi naman natural na sa kanila yung ganyan. Pag sa babae ka lang pwede magsabi ng amoy bagoong. Kasi yun naman, yung babae, pag hindi siya nakapaghugas ng kalahating araw, minsan hour pa, nagiging, alam niyo na mga amoy mga ganyan, na nasa tayo, nasa reality tayo, nasa realidad tayo, di ba? Ayan, Tawa-tawa lang si nag-accept na tatay yung kung iba, dalawa. Nag-accept pa na yung dalawa. This is Jeanette at si IP. Ayan. 10 million in the house. Kumakain ako. Tay, ano yung ulam mo? Ulam mo? Bagoong? Bagoong tayong ulam mo? Sarap yan ng bagoong. Ano yan? Kami kahit hindi maghugas, masarap pa rin, tender juicy pa rin, charot. Huwag ka nga dyan. Amoy patis. Amoy patis. Patis at saka bagong, walang pinagkaiba. Bangot. Alam niyo na ng babae, sensitibo sa mga pang-amoy-amoy. Kaya need lagi maghugas. Diba? Yung hygiene. Lalo na yung mga nagkakaedad na, yung hygiene, iba na yung hygiene. Kasi na di ako masabi. Diba, Sisi? Nasa realidad naman tayo. Sa reality. Hindi naman natin yung pwedeng ipagkaila kasi, realidad yan. Kaya kayo, pag nasabihan kayo, Sis IP, Sis Sisi, Jeanette, pag nasabihan kayo ni tatay ng amoy bagoong, no hard feelings, ha? Pag nagkakaedad na, matampuhin. Oo, Sisi, tama yan. Matampuhin na pag nagkakaedad. True yan.
Basta si Sisi Jeanette, amoy durian, sabi ni Sisi KSA. Yari ka. Grabe naman yan sa durian. Uy, pero yung durian ang sarap ah. Mabaho na masarap, o, diba? Mas maganda pa naman, mas maganda pa yung amoy durian. Kasi mabaho siya, pag kinamoy mo mabaho, pero pag kinain mo masarap. O, yummy. Uy, natatamok ko sa durian. Paborito ko yung durian. Talaga ba, Sisi? Ako kasi, daig ako ng amoy, kaya hindi ko siya talaga sinubukang Hindi sisi. Sisi, tikman. ganito yung technique sisi. Once na kumain ka ng durian, mawawala na yung amoy. Pag hindi ka kumain ng durian, pag halimbawa yung katabi mo, yung sa bahay nyo, kumakain ng durian, mga kapatid ko kumakain ng durian. Pag ikaw yung hindi kumain, masusuka ka sa amoy. Kasi naamoy mo Oo, yung durian. hilong-hilo ako. Pero once na tinikman mo yung, kinain mo yun, mawawala yung baho. Talaga ba? True Hindi ko yan. talaga Mawawala yung tinikman. baho. Masubukan nga, makabili nga dyan sa ano, Masarap talaga yung SM durian. ata. Mabaho na masarap. Kasi once na kinain mo yung durian, nawawala na yung amoy. Parang parang kumakain ka rin ng, alam mo na yun. TCKSA. Alam mo na yun kung ano yung kaparehas ng durian. Pag kinain mo, baho. Pag dinilaan mo, sarap. Bata pa ako, sabi ni Tay. Bata pa daw si Tay. Ako alam dyan. Agoy. Nako, sanay kami kay tatay. Sanay na kami kay Sana tatay. all, Sabi ni bata Sisi pa. Jeanette. Thank you naman sa 12 million in the house. O, diba? Nagkaroon ng 12 million sa chismisa natin. Sasabihin nun yan, may nakabantay dyan. Sabihin nun, bakit ganito na yung live ni Trez? Sis, Kung ano-ano na yung pinag-usapan. baka sabihin niya, Sisi, baka sabihan ng nakaano sa'yo, pasimuno na naman ako. Ako na naman yung pasimuno dito. Ay, hindi na ako aakit sa live mo, charot. Huwag ganon. Huwag ganyan. Pag ganon. Walang ganyan. Sige sis, Pag IP, tayo, good alam na nila night. yun. Basta ko amoy Basta kape, sabi ni, basta na all. Yun yung masarap, amoy kape. parang Kape parehas kami ni gatas. Lula. Ni Ninang. Ninang kape Sisi, gatas. Ninang. Ninang at Lola. Chismosa Ninang. naman talaga. Sisi. Chismosa naman talaga kayong dalawa. Oy, Sisi. Oy, Sisi KSA. Pag ako mag-isa dito, di ba, wala ka naman naririnig. Kasi nga, wala naman akong katsukaran. Kaututan dila. Uy, Sisi Anthony, ang daya mo, hindi ka kagabi nagpakita. Nagpakita ka kagabi, paano na pa-end na Lasing ako kagabi, Sisi Anthony, kasi parang sarap na sarap ako sa beer. Ang sarap talaga as in, natakam ako. Madaldal pa naman ako pag nalalasing. Kaya ayaw kong naglalasing sa live ko kasi madaldal ako. Non-stop ako kakasabi. Kahit nga ngayon hindi ako lasing, non-stop na naman ako. Yung bunganga ko gusto kong pigilan minsan kasi ano ba yan? Brutal? Alam mo ba yung direct to the point na hindi mo maintindihan? Basta lang lumalabas sa bunganga. Kaya siguro nahilig ako mag-rap charot. Ganun. Millennial pala si Sweet. Salty. Sabi ni, millennial pala si Sweet Salty. Sabi ni Taito Niba. Ayaw ko sa kape na amoy. Sabi ni Sisi KSA. Paakit pa. Oy, sabi niya, nakita niya. Ko. Alam ko daw nakita may pa-church ka pa Oh, nakita mo pala nako. Nasa entablado ka pa. Yun, no? Good Kaya night nga, na sis Sisi. Jeanette. Good night, Malaking Sisi. kiss sa'yo. Kiss. Parang ka Parang naka-live na si Sis Jeanette. Puntan ko nga. Magbasa kayo. Sabi niya, millennial pala si Ninang. Oo, mahilig yan si Ninang sa kape. Favorite ni Ninang is kape. Kape lang sapat na. Coffee is life si Ninang. Grabe ka nun makachismos, Alam nyo ba yung itag? Ano yung itag? O gani.
Kapingani. Huwag kayo maniwala kay Jeanette. Bakit? Bakit huwag mo maniwala kay si Jeanette? Ano ba yung itag? May busy lang yan. Oo, kausap lang siguro tsuhan niya. Charot. Oo. Sana all. Nasa live na nga eh. Itabay ko na itong isa ko. Ako mamaya na ako mag-live. Kakain pa ako ng dinner kasi medyo parang nagutom ako sa chikahan natin. Kanina busog pa ako. Nung pumasok ako sa live mo, busog ako eh. Ngayon mag-e-end na yung live mo, lalabas ako sa live mo. Gutom ako. So dapat may bayad ako nito. Parang ako yata naging anchor dito sa live mo. Anchor. Tama ba yung words ko? Anchor. Anchor. Oo, yun na yun. Ayan. Yun yung pagkain na Yun yung pagkain ng igorot. Ano igorot. yun? Ano Yung yun? alin? Itag. Itag. Itag? Ano yun, Sisi? Itag. Ano yung itag? Bigyan mo kami ng bigyan mo kami ng example. Bago mo isubo yung karne para kang para kumain kang ng kumain buro. Uy, Hindi Sisi, ko speaking of gets. boro, di ba yung boro yung maraming asin? Yung andun ako Yung sa binuburo Pampanga. sisi, oo. Yung di ba kung sa saging pinapahinog? Mm. Yung andun ako, Sisi, sa Pampanga, meron akong ang baho-baho ng amoy. Yung kanin, parang itinatago nila yung kanin, tapos nilalagyan ng isda, kung ano-ano pa. Tas ang asim-asim na ng amoy, tas mabaho na siya. Ang sarap daw nun. Oo, sisi, masarap yun, Bu sisi. Ano yung tawag doon? Buro ba yun? Yun ba? O Buro ba parang yun? binabalot siya sa sa dahon ng apay or something. Di ko alam kung apay. Plastic nga lang eh, yung parang Plastic lang. cellophane. Oh, Oo, pag kasi napunta yung ka sa dito, palengke, ang baho. kasi yung dito binabalot siya sa sa leafy green. Binuburo siya. Para kasi mas mabaho, mas masarap. Yun yung buro. Itag parang bagyo. Ano ba kasi yung buro? Selos lang kayo, wala kayong busy si Janet umpisang mag-busy. Kaya ako wala akong ka-video call kasi yung jowa ko wala ng internet. Wala na siya work Wala na ba? ngayon. Oo, na siya. Nag-leave na siya sa trabaho niya. So inaantay na lang niya yung benefits niya na ibigay para makatransfer siya sa isang company. Ayun, wala Lilipat siya siya. internet. Pero Oo, nasa akala ko uwi na. accommodation pa siya, tinanggalan na siya ng internet. Tingnan mo ganun kasama yung mga ugali ng mga tao diyan sa mga selfish yung mga tao diyan sa Arab country ka. Kaya pala si Juwariwap minsan palagi mahina yung net. Minsan lagi nawawalan. Akala ko pinagluluko ako. Yun pala talagang Wala. nawawalan daw ng signal yung Tapos wifi. yung VPN, dapat naka-connected ka sa VPN. Pag hindi ka connected sa VPN, wala din. Kaya nga. 2 weeks buburuhin ang kanin at isda saka ilalabas after 2 weeks. O, parang masarap yun. Actually, masarap yung Oo, tatay ko, tay. diba? Kasi, alam mo ba yung alam mo yung isda na parang tikong? Ang sarap kaya nun iburo. Paborito ko yun. Alam mo sisi yung tikong na isda? Hindi. Yung nakakalason, Ano yung yun? nakakalason na isda, Ala? yung butiti. Butiti? Butiti, oo. O, masarap yung sisi. Ang sarap nun, as in. Talaga ba? Oo, sisi, sarap Nakakalason na nun. nga? Pero ano siya, dapat yung pagluto nun is very, very, very careful. Kasi pag hindi siya nalutong ng maigi, nakakalason yun na isda. Tapos tanggalin mo yung niya, tanggalin mo yung balat niya, at yung laman lang sa loob. Super sarap niya, sisi. Dito mahina, dito totoo yan. Oo nga. Kaya nga matagal na kaming walang video call ng jowa ko kasi wala siya internet, nakikisagap lang Kaya siya sa pala. vlog. Kaya pala Ngayon, nakabuelo sisi, ka kagabi. huwag kang magtaka bakit walang internet yung jowa mo. Kaya pala nakabuelo Search na nyo yung isang gabi. itag. Uy, okay, search na. Uy, mapag-utos ka talaga kahit kailan. Charot, joke lang. Itag.
Itag. Search yung Karne. Ay, oo, meron yan dito sis. Meron yan dito tatay. Masarap siya. Meron yan dito sa Hong Kong. Ang sarap. Sa totoo lang. Sinasahog ko siya sa gulay. Yung yung binuro na karne. Masarap siya. Ayoko magkwenta about itag. Yung pala yung itag. Masarap yun tatay. Binuro na karne. Matagal siya kahit years. Kahit taon na siya. Taon na hindi nasisira. Mayroon pa nga ako niyan sa freezer eh. Ang tagal na yan. Pag naggugulay ako ng gugulay ako ng cabbage, mag-slice lang ako ng konti tapos i-slice ko siya. I-slice ng maliliit, isakog ko. Masarap. Sarap siya. Binuburo mo na, pinapaano. Binibilad. Pinapaarawan. Tapos malasa. Tinataihan pa ng bangaw. Hindi ko alam kung paano gawin. Pero alam mo ba kung paano gawin yung balaw? Mas madumi yung balaw. Bagoong. Kahit inuud-uod na yan dyan. As in, ano pa yan? Yun ang nagpapasarap. Alam ko yung sinasabi mong karne, inuud-uod na yun. Kasi yung may binili ako doon, inuud-uod na siya. Kumbaga sa alam mo yung cheese na inuud, kumbaga yung yun ang nagpapasarap doon kasi yung uod niya is nagiging siyang creamy, yun yung pang additional lasa doon sa Ayoko nga sa itag. Masarap siya. Siyempre, kainin mo naman lutuin mo naman na maigi. Pero kumakain ka ng bagoong. Alam mo ba kung paano paggawa ng bagoong? Sa Bicol, maraming gumagawa ng bagoong as in ang dudumi. Doon sa Piudoran, sa lugar ng ate ko. Di ba yung palaisdaan doon? Oo, kasi malapit sa dagat. Malapit sa dagat. Gumagawa sila ng bagoong. Nagpunta ako sa paggawaan nila ng bagoong. Mandiri ka talaga, pero masarap ang bagoong, di ba? No. Kung ano yung mabaho, masarap. Kaya huwag ka na magtaka. Pag mabaho, masarap. Ganun talaga. It's a reality. Pero kumakain ka ng hilaw. CCKAC. Huwag mo yan. Nasa reality tayo. Realidad yung pinag-uusapan natin. Huwag kang pa-iw-iw dyan. Kasi, mas masarap yung, mabaho. Mas masarap. Yung itag. Binilad na may mga uod. Nag-swimming pa ako doon sa bagoong. Talaga tay. Yan, ako kumain lang ng munay. Hilaw na karne. Mas masarap yung hilaw, di ba? Satisfied ka na doon. Ay, nako. Ba't napunta tayo dyan? Ba't napunta yung usapan natin dyan? Grabe, CCO, magpo 4 hours ka na. Goy, tabang. Yes, masarap yung kinilaw. Oy, alin yung kinilaw? Alin yung ibig mo sabihin na kinilaw? Yung bagoong? Oo, masarap talaga yun. Lagyan ng kalamansi. Perfect. Lagyan ng kalamansi, tapos lagyan ng sili. Perfect. Ang alam ko, kinilaw na ampalaya. Paborito ko rin yung kinilaw na ampalaya. Tatay Tuniba, panay tawa. Panay tawa. Di ba? Nakasurvive yung tatawa, makikita yung kamungian mo dyan. Sige, isisihin nyo. Di ba, Sisi? Nakasurvive yung natin. Nakasurvive yung kantahan natin. Mag-end na kayo. Paabuti natin ng 4 hours, 10 minutes pa. Bye-bye, Sisi. Thank you. Mag-11:30 na rin ba? Parang gusto ko pa. Kakain pa ba ako? Hindi na. Parang hindi na ako matunawan, no? Gabi na. Bukas na lang siguro na early morning. Mag-inom na lang ako ng tubig. Ilang minutes na lang? Hintayin natin. 9 minutes? Oo, 9 minutes. Ayan. Guys, please join us. 9 minutes na lang. Salamat. Hi, Tuniba. Pag-upo nyo pa lang, amoy na kayo. Wow! Pahamak ka talaga, tatay, ha? Hindi na ako aakyat sa live ni si Stress. Pero, ino-ukray-ukray mo ako, hindi na ako aakyat sa live ni si Stress. Ako, kapag napunta din si sa live ni Tay, lagi niya ako inaaway.
Kaya Oo, kapag pray pumupunta ka ako rin. do'n, naka-video lang Pag ako. pag ako napunta sa live ni tatay, hindi yan si tatay namamansin. Kahit pinapansin ko, hindi ako pinapansin. O, di ba? Saan ka pa? Kanina hindi ako nakapunta, busy ako eh. Naglinis ako ng kusina kanina. Kanina naka-video lang ako habang nagbabalat siya ng ano, ng egg ng pugo. Tapos panay Pugo? daldal niya doon. Pugo? Pugo ba 'yun? Oo. Ayan, maraming salamat sa 8 eyes na naandiyan. Sa lahat. Nagpapalipas oras na lang po yung dalawang ano dito sa taas. Ang isa wala Oo. ng ilaw kasi pinatayan na kasi curfew na. Kaya pabulong na lang si Tres. Itlog. Kasing laki ba nung itlog na yun? Ano na gusto niyo? Ano na gusto niyo? Tatawag na ako pulis. Bakit ka tatawag ng pulis? Sisi, hinihintay na lang namin 8 minutes. Bibigyan mo ba ng hustisya? 8 minutes na Please, lang para please. mag-entay. May pulis sa ilalim ng tulay. Ha! Ha! May pulis sa ilalim ng tulay. O, diba? Ayan na, may pulis. May Pinuyat niyo pulis. ako. Oo nga, Sisi, Pinuyat niyo ano? ako. 11:00 na. 11:80 na, si Tay pala. 11:30 na, Si Tay, Sisi. Mag-11:30 na. oo. Si Tay pala, andito pa. Puyat na talaga yan. Bukas mag-ano pa yan. Mag-prepare pa ng kanyang paninda. Baka bukas iba na yung matusok niyan. Galing ni Galing. Sisi Sky sa pulis. Alam mo ba si Anthony? First boyfriend ko, sundalo. Ayan na siya. Umakyat siya. Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Isang co-host ng live stream, tinawag na Balaw. Excuse me po. Sa mga nakakamoy nito, abangan ang susunod na kabanata. Ito ang 24 oras. Hindi natutulog ang chismisan. Ang may kasalanan natin, PSA Mix TV. O, sige na guys. Bala kayo dyan. Binubugaw na tayo ni Tatay Tony ba? Dali na tayo. Ikaw na tayo yung mag-shoutout ng mga naandyan para mag-end-live na tayo. Yan, so maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagsuporta, nagtamsak, nag-DJ, nakipagkwentuhan, nakipagmaritisan, nakipagkantahan, nakipagkulitan at bulihan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito ang inyong lingkod, Toneba Mix Vlog, laging nagsasabing araw-arawin ang pangbubuli para kayo ay magbiso sa buhay. Sige Kaya na, pala, good night natututo na akong everyone. Tay. Good night guys. Ayan, Good good night, Sisi night. Anthony. Good night, Sis Stress. Thank- Good night, Tatay Tony ba? Good night. Bye-bye. See you Thank you, tomorrow. Sisi. Tomorrow Thank you, again. Tay. Tomorrow and tomorrow. Bye-bye. B1, B2, thank you. Lola Sweet, Bye. CCIP, thank you. Thank you, everyone. Bye-bye sa nakabidyo dyan. Siguro si Jowa Riwap nakabidyo lang yun. Bye, Tay.